pa pong palakpakan po natin na malakas ang ating pinakamamalampay sa Bersigat. Ngunit mawalang ng pinagatas ng pagpuri, paglati, pagdadakila isa ating pinakamamalampay Jesus. Ang dawal honor, ang pagpagalang po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalampay Jesus. At pagrespeto po, Bersigat, sa ating kagalang-galang, Evangelista, Pastor Will Distrada Almeida, Bersigat, maging sa ating assistant pastor Dina Cornwall Almeida, Bersigat, sa kanilang mga turo, inuwang turo, mga aral, maminamahal na kailanman na hindi natin malilimutan. Bersigat, dahil sa kanilang mga pagtuturo, mga pag-aaral, maminamahal, nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Maminamahal, sa ministeryong ito, maminamahal, dito po tayo nagbinago ng ating mga Jesus at ang ating buhay. Bersigat, tayo pinagaling mamila sa ating mga malulumpang mga karamdaman, tayo nilutas sa mga bigat, mga problema. Bersigat, at sa mga oras to, tayo piniyayaan at kinakahabagan, pinagpapala ng ating pinakamalapay sa Bersigat. At nagpapabot po tayong mga minamahal na magandang hapon na po to the whole family of Almeida children, sa kanilang mga kapwa-apuhan. Bersigat, maminamahal, at maging sa lahat ng ating mga minamahal, iniibig, ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher kay Buboy here, at katuwang kanyang malanak ng beloved sister Divine here, Bersigat, at sa lahat po ng kanilang mga kasama, mga kapiling, ating mga beloved workers, Bersigat, magandang hapon na po sa mga pinsin. Maging sa lahat mga minamahal ng ating mga iniibig na mga kapiling, ating mga beloved elders, sa ating mga kapatiran at mabaguhan, at sa lahat po maminamahal ng naabot o nakakarinig ng tinig ito sa ating mga kapitbahay. Magandang hapon na po muli sa ating pinakamamalapit. Baging sa lahat, Bersigat, nang nakantabi po sa ating mga live webcast, Bersigat, ating mga nanonood, maminamahal, magigiting na mga nanonood ng ibang gawain, Bersigat, sa ating mga especially sa ating mga baguhan na nanonood po, laging nakantabay sa Son Visayas, Mindanao, sa YouTube, sa Facebook. Magandang oras po din sa inyo muli, at magandang hapon na po sa malapay sa Bersigat. At dito tayo muli sa ating pagsasagawa nating pananambahan, maminamahal, ang ating Miyerkules sa maminamahal Bersigat, na tayo muli magpupuri sa ating pinakamalapit ng mga masayang awitin at mga mulmanay daw din sa bagay na yan. Maminamahal, ating pong inimbita ng pinakamalapis at malang presensya ng ating malapay sa Bersigat sa patuloy gawain. Maminamahal, na rin din po ang mga pinagpalang mga kapatiran na magpapahayag ng kanilang mga buhay. Patotoo ang Bersigat, kung paano po kumilos sa kanilang buhay ang ating malapis na nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, nilutos sa mabigat ng problema. Bersigat, sa portion po ng pagpapatotoo, diyan nyo po yan maminal maririnig. Bersigat, at sa papatuloy balgwain, narinig po maminamahal ang malapay Jesus, ang mga pinagpalang mga awit ating beloved finest choir, Bersigat, na muli nating papupurihan ang ating pinakamalapay Jesus, na dito sa bagay na ito, muli nating dadaway ng pinakanamatis at balang presensya ng ating pinakamalapay Jesus. Bersigat, sa papatuloy balgwain, maminamahal, na rin din po maminamahal ang mga pinagpalang mga ngaral na magpapaliwag na po, maminamahal patungkol po sa pagkakalob ng kasambagi at handog, ang pagbibigay ng ating kasambagi at handog sa ating pinakamalapay. Na dito sa bagay na ito, ay dito maminahal tayo sinusubok ng ating pinakamalapay Jesus, kung hanggang saan tayo katapat ng ating mga pag-ibig natin sa ating pinakamalapay sa ating pagkakalob ng kasambagi at handog. At dito maminahal sa bagay na ito, tayo pinagpapala ng triple blessing na ipinangako po ng ating pinakamalapay. At ang huli, maminamahal, yung pangangaral na banal na salita ng ating pinakamalapay. Sabi nga ng panglingkod, kung tayo literally tayo kumakain ng mga pagkain na nakapagpapabusog at nakapagpapalakas na ating physical na pangangatawan, kinakailangan din po ang ating spiritual maminamahal. Maminamahal, tayo po ay kumain ng salita ng Diyos. Ang pagkain ng salita ng Diyos, yung ating pagsasagawa ng kanyang banal na kalooban. Hindi lamang po maminamahal dito po sa ating pananambahan na tayo nakikita, maminamahal Bersigat, na ito pinamumuhay ang kanyang banal na kalooban, maging sa ating mga kanya-kanyang matahanan, pag-uwi natin galing dito sa banal na gawain Bersigat, ay ating pong dala-dala ito, maminamahal, na ating pinamumuhay ang kanyang banal na kalooban. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapit sa Bersigat. Kaya sa mga oras to, sabi pa nga ng ating malapay Jesus, na huwag natin pabayan ang ating pagkakatipon na kagaya ng ugaling iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo kayo na mamalas na malapit ng araw. Bersigat, purihin ang ating malapay Jesus, maminamahal, na talagang tayo pinagpala sa lahat mga pinagpala, bagamat ang mga nagdaang mga buwan, maminamahal, nagdaang mga araw, Bersigat, talagang dumating yung mga dilubyo, maminamahal,
na talagang kumitil ng ilang mga libu-libong mga tao, maminumhal, pero tayo mapalad sa lahat, mapalad sa lugar natin, maminumhal, bagamat dumaan po yung super typhoon Persian, ay nariyan ang grabing pag-iingat at kahabagan ng ating pinakamahal pa Jesus na lagi tayong sinasamahan, ginagabayan, kinakahabagan ng ating mahal pa Jesus. Kaya rapat lang maminumhal na tayo magpapuri, maminumhal at sabi nga lumulhati sa ating pinakamahal pa Jesus na siya nga laging nagliligtas sa bawat isa sa atin. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal pa Jesus. Kaya hindi ko na masyadong kapahabahan, maminumhal habang tayo naghihintay pa ng ito mga kapatiran na rin na naglalakbay na namang gagaling pa ng malalayang lugar ng yung ibang mga kapatiran, praise God, habang sila'y patungo sa imbang gawain, maminumhal, tayo na mag-start na, maminumhal, at tayo mag-umpisa na, maminumhal, bago tayo mag-umpisa, mag-umpayin tayo ng isang team na pananalangin sa mula pa Jesus upang tayo gabayan sa samahan ng ating pinakamahal pa Jesus. Praise God, maging sa lahat ng mga kapatiran, sila'y pag-ingatan ng ating mahal pa Jesus, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na rin nagsasagawa ng kanyang banal na gawain. Praise God. Kaya sa mga oras na mayon, mahal, hiniling ko sa lahat ng mga narito na, tayo po yung magkaisa manalangin. Manalangin tayo sa ating malapay. Praise God, hallelujah. Dakila pagpala mga Ama Diyos, sa atong pagpasalat kami nagpupuri, nagpapasalamat sa oras to, sa malahating pagdating ng mga kapatiran, na rin pinag-ingatan mo sa kanilang paglalakbay. Maraming salamat po malapay. Narito kami ngayon sa Malarapan, na nagkatibun-tibun na nagpapagumbabaw, naghabang kapatawaran sa paggulang pagkakamali, sa kami ng asumpuan ng bawat sa nadukulang nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamalapay, sugasan mo kami ng idugo na umagos, sa krus ng Kalbaryo, misang padidanalan po namin sa panghalatang panalangin po namin kagalang-galang bilis na Pastor Willie Salabida. Malapay yung sama mo kami, malapay yung sa bawat yung balgawain, sa simulain, sa pagka-MC, opening period, pag-away ng mga Diyos ng solim, sang nare busong po, pinakamalapay sa malapasisya sa aming kaligitan, dahil siya nagpapalakas sa bawat isa na sa amin, malapay sa riyan. Nagsamri po, malapay yung Jesus, ang pinagpalang nga mapapayag ng kanilang mga buhay, patuto, kabong bigay ng kanilang ipapahayag na mga buhay, patuto, sa iyong balarapan, upang sa lahat ng pakinig lalo sa mabagawang pa namin nanonood po ng aming live ko sa mga oras na sila rin po yung makumberte. At kung meron po mga banal gawain, malapit po sila dumuroon at sila makapili, makasama sa paglilingkod sa na rin po. Walang isang mo rin po malapay yung Jesus. Ang pinagpalang ang pag-aawitan ng mga beloved finest choir na rin po, kanilang maiaalin mo papuring awit, iyan mo ito bilang daloy ng muling matapis sa presensya sa aming kaligitan. Sama mo kami sa bawat pagpupuri, malapay yung Jesus. Na rin din po lang, isang mo rin po ang pinagpalang mga ngaral na rin na magpapaliwanag po patungkol po sa pagbibigay ang kahalagaan ng pagkakalob ng kasambagid handog dahil po sa lahat ng ikabubigay ng talata ng kanilang papaliwanag po sa lahat ng pakinig at sila rin po mahipo ang kanilang mga puso lalo sa mga kapatira po namin na ready po sa nakakasunod sa bagay na ito sila rin makumberte po sa maipong kanilang puso at isipan po sa sila pinangango po ang triple blessing na pagpapala pag amin pong naganap ang pagkakalob po ng kasambagid handog malagay rin po lang isang rin po ang huling huyugtong gawain ang pangangaral balang salita kapabigay ng mensahe ng pag-aaralan haliya sa hapon na yan na rin sa bawat ikatatag mo mananampalataya sa sama mo kami hanggang sa matapos yung balgawain na taglay kalakasan na nagmumula sa iyo pagpalain mo po yung balgawain sa simulan hanggang sa matapos sama mo kami malapos ko paano kami iningatan pinarating malhati sa balgawain ganun din po sa lahat ng mga kapatiran Luzon, Visayas, Mindanao hanggang sa ibang bansa na rin sasagawa sa mga balgawain sa mga oras to malapay sama mo kami, malusalan ng mga kapatiran po na maglalakbay pa ng malalayong lugar, potong sibil gawain, pakaingatan po sila sama-sama sinasaway, lahat ng urigaw na kaaway hadlang, malapay Jesus, sa iyong panalgawain, sa una at pangkalatang panalangin na may galang-galang mula Pastor Willie Salabeda, I bind you cast out in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise God. Kaya sa mga oras na minumahal, tayo muli magpuri sa ating pinakamamalapay sa praise God, hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, gumigilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin kung sa ngalan mo kami magsama-sama
kumikilos ka sa aming pagsambahan at sa aming pagdalo, pagpapalain ang mga buhay namin. Iinsultan ang mga buhay namin. Pag-ibig na di sa'y di nagmamahali, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang kadapatan mo, O Diyos, dakil sa lahat. As we got obey your spirit, work within us. As we got obey, we glorify your name, knowing that at my heart begin to worship, will be blessed because we give. Will be blessed because we gave. This tempest love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, and you every morning. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy I live verse Jesus day after day. I live verse Jesus, who come what may. The sweet Holy Spirit will I obey. I live verse Jesus day after day. The loving guidance is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. The loving kindness better than love. I lift my hands up to thy name. Lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, yes will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live verse Jesus day after day. I live verse Jesus, come what may. Sweet, oh sweet, will I obey.
day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness better than life. All it shall bring thee, that's will I bless thee. The loving kindness better than life. I'll leave my hands up unto thy name. Leave my hands up to thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Leave my hands up unto thy name. I'll leave her to Jesus day after day. I'll leave her to Jesus. Oh, come on, babe. That's sweet, oh, sweet, babe. Well, I, babe, I'll leave her to Jesus day after day. Oh, Jesus, the joy, living, it's everything to me. I will do sick old dancing, and well, sounds the it's the joy of living, it's everything to me. But Jesus, the joy of living, it's everything to me. Jesus is the joy of living, it's everything to me. I will do sick old dancing, and a world is sorrow. It's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep trusting my Lord, see walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me song. Don't storm louder and the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a sweet rain, it's a sweet rain. I can out on you to the very end. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord, say walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me song. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's the people rain, such a people rain. Hanging out on me to the very end. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumahirap man, pagdilim ang halangina,
kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso, kahit bumagyo man, magdilim ang halanginan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon, kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso, kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and keeps me, it is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. And Jesus saves and keeps me, it is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, it is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking sunlight, walking shadow, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus. Once I was lost and sad, I had been sweet and saved by where and song, the Lord I had. But Jesus came to me,
and by His grace I'm now deep breath, oh, so deep breath down. Once I was lost and sin, I have the peace beating, save my brave soul, and know that but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Now deep breath, oh, so deep breath down. It's deep breath down, and save my soul. It's deep breath down, by His blood uphold. Satan had to be, but Jesus rescued me. Now it's deep breath, oh, so deep breath down. I went to the church one day, heard her sing and pray. The preacher firmly preached the gospel. Said you must repent down to them something. Now it's deep breath, oh, so deep breath down. Fill your head, mighty Lord, hold the rain. Leo wonderful on the prairie. Lord, you put for the fountain, rains out the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. Fill your hand, mighty Lord, hold the rain. Leo wonderful hands on the prairie. Lord, you move for the fountain, rains at the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You that's the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea poured down, heaven's life without you. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Fill your hand, mighty Lord, hold her rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you put for the fountain, rains and the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You that's the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the cloud, give us life without thee. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You that's the clouds, made her rain. From the rain you made a sea. From the sea poured the clouds, give us life without thee. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me.
You dance the clouds, made the rain. From the rain you made it sea. From the sea for clouds, give us life without who be. I'll be here in the sky in your command, oh please keep your precious hand on. Holy, holy is your name, mighty God indeed. Your good deeds shows from ages back, and now he that chooses me. Oh Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. Who knows this will be? Oh Jesus, there's Jesus, the promise of God of His people. Jesus, there's Jesus, so God to be. Oh holy, holy is your name, mighty God indeed. Your good deeds shows from ages back, and now we that choose me. Jesus, there's Jesus, the promise of God of His people. Jesus, there's Jesus, promise of God to me. I don't ask you for the lighten of my burden. I don't buy the rise and hurt that I go through. Being that by one year and I don't burden. Just a little spark in heaven close to you. I don't ask you for the lighten of my burden. I don't mind the cries and hurt that I go through. Being down by one river and I don't burden. Just a little spark in heaven close to you. Oh, praises the Lord, keeping that on past the bar. Oh, there must be others work, you and I. But if you can know, He's what I heard you do. Oh, they will lead us by heaven close to you. Oh, praise His Lord, keeping that on past the bar. Oh, the must be at His word, you and I. But if you can know, He's what I have you do. Oh, they will lead us by in heaven close to you. Bring us the love, the word that He gave His Son. Whoever will believe in Him should not perish but have everlasting, Lord, hallelujah, everlasting life. Bring us the love, the word that He gave His Son. Those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. As for me, I will be home
reason right instincts will be satisfied. But no big with delighted. I want to be just like you, dear Lord. As for me, will behold thy face. As for me, I will behold ways and right instincts will be satisfied. With knowing with a light, I want to be just like you, dear Lord. As for me, will behold thy face. As for me, I will behold reason right instincts will be satisfied. With no be delighted. I want to be certainly just like you, dear Lord. As for me, will behold thy face. O aming Diyos, inasa mukha mo'y pagmasdan. Paggising ko sana, ikaw di sigapili na ang nais ko ay matulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kapantalan mo. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be praised, Lord, hallelujah, in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, Lord, hallelujah, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will leave a pencil. And to the old Lord, who will leave a mantle. Yes, oh my God, I trust in thee. Who let be the patient and in strife over me. Heaven another way on giving shame. Heaven another way on giving shame.
Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, hating strife over Thee. Show me Thy ways, so long. Teach me Thy paths, so long. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, hating strife over Thee. Remember now that sins of my youth. Remember now that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, hating strife over me. The Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. For the beaten higher than gold, it must my gold. Sweeter walks than honey, and the honey and the standards of the Lord our right, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is pure, light leading the eyes. Oh, the beaten higher than gold, it must my gold. Oh, sweet walks than honey, and honey home. More to be than sigh, heard and home, hidden comes my home. Oh, sweet walks than honey, and honey home. The fear of the Lord is deep, enduring forever. The judgment of the Lord are true, in righteous all together. For the beaten higher than gold, hidden once by gold. Sweet walks than honey, and honey gold. Great is the Lord, and is quickly to be praised, and the city over again, in the mountain on the soul. Beautiful in celebration, the joy of Yahuwah. It's no sign, the sight of the northern sea. Oh, the great King, He's no sign, the sight of the northern sea. Oh, the great King, oh, great is the Lord, greatly to be praised, and the city over again, the mountain home, so intense, beautiful in celebration, the joy of Yahuwah. He's no sign, the sight of the golden sea. Oh, the great King, He's no sign, the sight of the golden sea. Oh, the great King, blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders then, only do it wonders then. Land blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen, amen,
Amen, amen, and blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders then, only do it wonders then, and blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Give her to my words, oh Lord. Consider my meditation, hearken to the voice of my cry, my King and my God. Around to Thee will I pray, my voice shall be in the morning. You Lord, in the morning, will I bring my prayer and to Thee, and will look out. Create me at Thee out of hand, and bring Your Spirit within me. Create me at Thee in our heart, oh God. Bring Your Spirit within me. Oh, cast it away from Thy presence, oh Lord. Take another Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of Thy salvation, and bring Your Spirit within me. Create me at Thee, oh heart, oh God. Bring Your Spirit within me. Create me at Thee, oh heart, oh God. And bring Your Spirit within me. Oh, cast it away from the presence, oh Lord, and take another Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of Thy salvation, and bring Your Spirit within me. Oh, cast it away from Thy presence, oh Lord, and take another Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of Thy salvation, and bring Your Spirit within me. Create me at Thee, oh heart, oh God. Bring Your Spirit within me. Create me at Thee, oh heart, oh God. And bring Your Spirit within me. Oh, cast it out
far away from thy presence so long. And thank you that the Holy Spirit from me restore unto me the joy of thy salvation, and renew our spirit within me. Isang pusong tapat sa akin ay likhain, binigyan mo ng bawang damdamin. Isang pusong tapat sa akin ay likhain, binigyan mo ng bawang damdamin. Siyong harapan, pagbuwag kong paansin, ang Espiritong Banal kung paghariin sa akin. Ang galang na tulong ng iyong pagliligtas, ibalik po ang buong tapat. At siyong harapan, pagbuwag kong maalisin, ang Espiritong Banal kung paghariin sa akin. Ang galang na tulong ng iyong pagliligtas, ibalik mo ang gawin mong tapat. Search me, oh yeah, and oh my heart. Try me at home, my Lord, and see there is some way can reset me. Leads me in the way, oh no, leads me in the way, oh no, leads me in the way everlasting. Oh, search beyond that and know my heart. Try me at home, my Lord, and see there is some way can reset me. Leads me in the way, oh no, it leads me in the way, oh no, it leads me in the way everlasting. Buburihin kita, oh Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong mana, dalampanghan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Papalagpagan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong mana, dalampanghan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na magpapatubay sa aming buhay. Aawitan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong mana, dalampanghan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Sasambahin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong mana, dalampanghan.
Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Panglilingkuran kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Tataas ang iyong mata, dahil mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabagubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay, Espiritu Santo. May bagong buhay, purihin ang Diyos at sisambahin. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu Santo. May pagpapala, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Halina't sama-sama tayo humawit at magpuri habang buhay isa'y ang tunay. Halina't sama-sama tayo humawit at magpuri habang buhay isa'y ang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging kita taas ang pangalan mo ang kamagan. Halina't sama-sama tayo humawit at magpuri habang buhay isa'y ang tunay. Halina't sama-sama tayo humawit at magpuri habang buhay isa'y ang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang pangalan mo ang kamagan. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Saan pagkakatabi ng pagkasama sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang pagkakatabi ng pagkasama sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa, di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang pagkakatabi ng pagkasama sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, halang-halang sa Panginoon. Isang bagay
magsama-sama. Iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Gagawa din ang lahat ng banghalangan sa Panginoon. Sa bagay na di magkagawa naman sa at dahil magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Diba Diyos ay buhay? Diba Diyos ay buhay? Diba Diyos ay buhay? Karamang sa buong katawan. Diba Diyos ay buhay? Diba Diyos ay buhay? Diba Diyos ay buhay? Karamang sa buong katawan. Karamang sa buhay. Karamang sa karamang sa karamang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Karamang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Karamang sa buong katawan. Daramang sa buhay, daramang sa daramang sa buong katawan. May kagalan sa aking puso, may kagalan sa aking puso. Walang tanggapin si Kristo. May kagalan sa aking puso, may kagalan sa aking puso. May kagalan sa aking puso. Walang tanggapin si Kristo. May kagalan sa aking puso. I have jubilee in my heart. I have jubilee in my heart. Since Jesus set free, I have jubilee. I have jubilee in my heart. I have a jubilee in my heart. I have jubilee in my heart. Since Jesus set free, I have jubilee. I have jubilee in my heart. Ang aking puso'y may kagalatan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalatan at kawitan sa kamangha-mangha-mangha ang gawa. Siya'y nagtakong babalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan at kawitan, mangha-mangha-manghani ang gawa. Siya'y nagtakong babalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya kahiyan sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Jesus ay din ng babago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay din ng bago, walang man magpakailan pa man. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailan pa man. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang maling pakailan pa man. Oh, hallelujah, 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 hallelujah.
We come to glorify His name. Come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our God. We come to praise Him. We come to praise our God. Oh, glory, hallelujah, it's the coming for Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, it's the coming for Jesus Christ the Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise. Come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, it's the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, it's the coming King. For Jesus Christ, the Lord. In the name of Jesus, the name of Jesus, we have the victory. Amen. In the name of Jesus, the devils will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, we have the victory. Amen. In the name of Jesus, name of Jesus, devils will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory is victory. Hallelujah, I preach His victory. Glory, glory, hallelujah, and so and for me. Oh, victory is victory. Hallelujah, I preach His victory. Glory, glory, hallelujah, and so and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen, praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen, praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. It's not my mind, nor my power, and by my spirit send the Lord. It's not my mind, nor my power, and by my spirit send the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my spirit send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil high on, but Jesus set me free. The devil high on, but Jesus set me free. The devil high on, but Jesus set me, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. Way to heaven, shout. Way to heaven, shout. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil high on, Jesus set me free. The devil high on, Jesus set me free. The devil high on, Jesus
free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing and song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for the sense that was life at home. Serving, following Him, hallelujah. Living out life is not life at all. He knows since He's came in heaven, and nothing the sun is smiling, His son's leading. He makes my heart I'm sing. Walking His aim is way happily taught. Living for His my King. By the faith, way for the victory. By the faith, way to the name. And it will keep Him still He comes in. That's the power on thy way. Let it not move on. The feet move back. The song bring out, let the joy begin. Pour it out, you to show. By the faith, today. From the rising of sun till time that goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till time that goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is our foundation. His glory is above the heaven. And who is like to the Lord our God? The led on high. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. His soul will be whole, being eternal, being His soul will be eternal. Jesus, being eternal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's one be my soul. Sing and shout for Jesus, save me home. The people understanding Jesus, save my soul. It's something one be. It's one be my soul. Sing and shout for Jesus, save me home. The people understanding Jesus, save my soul. Something one be my soul. Sing and shout for Jesus, save me home. People understanding Jesus, save my soul. Something about me, yes, one be my soul. Sing and shout for Jesus, save me home. People understanding Jesus, save my soul. Something about me, my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that's sweet. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Yeah, oh, that is within me. Bless His holy bless His soul. Name, palakpakan po natin ng malakas ang latak sabi ng praise the Lord. And praise God. Tapos may lang papuring awitin ng minumahal. Mamasang awitin sa mga pa-Jesus. At abit na tulong sa imbang wine. Praise God. At abit na ako na sa ating mga malumali na awitin. Praise God. At abit na dalhin po ating beloved elder Brother Alvin. Praise God. Siya naghanda maminamahal. Tayo muling manalangin sa ating mga lapay sa Persigan upang gabay pandubay ng ating mga lapay ay laging sumasan. Magkasya ito manalangin, haliluya. Dakila pagpala po ng Ama, Diyos, at ang pagkasalan ng mga Jesus. Kami nagpupuri ng papasalamat sa malahating pagdating ng mga kapatiran at sa kasiyahan na ipinadamo po sa bawat sa aking salamat po mga lapay. Narito kami muli sa iyong balarapan. Kami nagkatimuti na nagpapagumbaba kami ng kabang kapatoran sa pagkulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpukan ng bawat sasabi ng kasala. Patawarin mo kami mga pansusuga sa mga kami yung dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, idinadalain po namin sa pangkalatang panalangin po namin kagalang-galang balisa pa sa Ruwili sa Lamida. Sa bawat yugdo aming ipapuring awit na ialay sa iyo, hiyanahin mo ito malabas bilang daloy ng pinakamabis sa malabas sa aming kaligitan. Sama mo kami
sa bawat pagupuri, mahal na Panginoong Jesus. At kung paano mo kami iningatan, pinarating malahati sa malgawain. Ganito po, sa lahat ng kapatiran po namin na nariyan pa, naglalakbay, magagaling pa ng malalayang lugar, pakaingatan po sila, para tingin ng malahati sa malgawain at sama-sama pong sinasaway lahat ng uri gawa na kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga tinasa at hadlang sa pagdamatang mag-use sa presensya. I bind you, cast out in Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord. Sa oras na minamahal, binibigay ko pagkakataon sa ating beloved Elder Brother Alvin, please. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother, Jan Aquino. At tayo po magpatuloy mga minamahal sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus.
Salamat sa iyo, Panginoon. Pasalamatan po natin ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Salamat po, mahal na Panginoon. Sa iyo ay walang magtatamo ang mga pagsusumikap ko. Wala tayong may gaganti, mga minamahal, kundi ang patuloy nating purihin ang ating dakilang Diyos. Sa'yo'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan. Ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailangan sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang sandanglan. Salamat sa iyo, Panginoon. Walang hanggang pasasalamat pala, Panginoon. Sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa iyo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap mo. Ang buhay namin malapinan, kulang pa. Kulang pang ialay sa iyo, malapinan. Hallelujah. Ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan. Ang pangarap ko tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailangan sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang sandanglan. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat po, malamig. Salamat sa nakamtan ko ngayon. Walang hanggang pasasalamat, malamig. Aming ibinababot sa iyo sa mga oras na ito. Sa buhay ko, ikaw ang sandanglan. Salamat, salamat, salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailangan sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang sandanglan. Minsan pa, mga minamahal, pasalamatan natin ang ating dakilang Diyos. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa iyo
ay walang magtatapos ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At bilang sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko ikaw ang sangtanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At bilang sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko ikaw ang nag-alala. Jesus, kailangan kita. Kailangan ka namin malapit. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ang iisip. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay iisip. Oh, Jesus, alam mo ang pangangailangan ko. Walang maitatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y lahat sa'yo. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay libing
kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus. Kahabagan mo ako, patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Kailangan kita, kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus. Kahabagan mo ako, patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Oh, Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang may tatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang nangarap ko, ang buhay ko na sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Lord, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y gamitin mo. Linisin mo, gamitin mo, ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Muli sa'yo'y sumasamo, bigo sa nais mo, Panginoon. Nais kong magtago sa iyong harapan, ako'y tuluyang malayo. Minsa'y may katanungan, bakit kailangan bang kita'y aking sakdahan? Di mo maunawaan, ngunit alam mong di ko kaya, sa'yo ay mawala. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong kamay, kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Kay hirap nang wala ka, kahit saglit man lang huwag mo pababayaan. Pagkat ngayon lang naman, pag-ibig at galak at tunay sa aking buhay. Minsa'y may katanungan, bakit kailangan pang kita'y aking saklan? Di ko maunawaan, ngunit alam mong di ko kaya, sa'yo ay mawalay.
pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan. Habang ako'y nabubuhay, ito'y taglay. Lagi ko'y sambit ng papuri, ang puso ko'y umaawit. Diyos ngayon at kailanman,
the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. Oh, throne and dominion, oh, power and position. Your name stands above them all. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. Oh, throne and dominion, your power and position. Your name stands above them all. And the angels cry, holy, oh creation cry, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing, holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. And the angels cry, holy, creation cry, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing, holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. And the angels cry, holy, all creation cry, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing, holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. Oh, throne and dominion, your power and position. Your name stands above them all. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. Oh, throne and dominion, your power and position. Your name stands above them all. And the angels cry, holy,
lifted high. Holy, holy forever. Hear your people sing. Holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. Hallelujah. Oh no, and dominion, your power and position, your name it stands above them all. Hallelujah. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name it stands above them all. Oh Lord, and position, your power and dominion, your name it stands above them all, and the angels cry, holy, all creation cry, holy, lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing, holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. And the angels cry, holy, you are holy, holy. Wala kang katulad pala, Panginoon. Hallelujah. Holy, holy forever. Hear your people sing. Holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. A thousand generations cooling down in worship to sing the song of ages to the Lamb. And all who bow before us, and all who will believe, will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. Oh Lord,
tunay kang kamangha-mangha. O aking Jesus, pag-ibig ng buhay ko, sasama sa'yo, saan ka matutungo? Ang buhay ko'y tanging ikaw lamang, at habang buhay paglilingkuran, sa bawat araw na haharapin ko, pagmamahal mo tanging sandigan ko. Pusong tampan sa aking likhain, Diyos mo ang tanging yayakapin. O aking Jesus, pag-ibig ng buhay ko, sasama sa'yo, saan ka matutungo? Ang buhay ko'y tanging ikaw lamang, at habang buhay paglilingkuran, sa bawat araw na haharapin mo, pagmamahal mo tanging sandigan ko. Pusong tampan sa aking likhain, krus mo ang tanging yayakapin at susundin. Pusong tampan sa aking likhain, krus mo ang tanging yayakapin at susundin. Sa aking kahinaan, palakasin mong tunay. Puso'y may kapayapaan, pag ikaw ang laging kaambay. O Jesus, dalangin ko, sa ako'y lapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain ko. Buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tinawag. Di iwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang marilang.
to give a new life. I believe God He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask how are you, brother, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask how are you, you're blessed, so blessed, so blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, they are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and are saved. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the work of the enemy. In the deep evil tower, He will crush and devour, and bring the power of darkness underneath my feet. I will give Him glory. I will give Him praises. I will satisfy deep into the night. I will give Him glory. I will give Him glory. I will give Him praises. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Oh, glad to be in that service. Glad to be in that service. Glad to be in that service one more night. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in that service one more night. I'm glad you were down before me. I'm glad you looked down and you could see. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Come forward and shout across the mountaintop, proclaim it on the city and street, singing everywhere you go. Let everybody win. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime that's how we will go. That Jesus is coming soon. Very soon. There was a crowd gathered round from all over town. And all down. There was a sound that came from the upper room. The Holy Ghost being poured out. It sounded just like the roll of a mighty wind. And it blew on every one of them. And the wind that blew out and he thought, praise God is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. Mayroon akong kaibigan.
buksan. Pag di na makaya, saan tatawagan? Patuloy ang aking paghahanap, wala ako kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal ng kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakasok. Muli akong isinilang, natapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. Well, I went to the water and I became baptized. My soul got happy and now I'm satisfied. I wouldn't be nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible said. Bye-bye, ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko'y masaya. Bye-bye, ako sa langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. In all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah! Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pinapaabot ang isang mapagpalang hapon sa ating beloved parents in the Lord na hindi natin makalimutan ang kanilang mga turo at aral sa ating beloved Pastor Wirus Raja Almeida at sa ating Assistant Pastor Lina Kumon Almeida at ating pinapaabot ang mapagpalang hapon sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family at sa inyong lahat, beloved brethren, sa ating beloved visitors, maging sa ating live webcast viewers at maging sa ating beloved elders na ating kasama ngayon, isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat sa ating dakilang Diyos at muli mga minamahal. Narito po tayo sa ating Wednesday midweek
worship na tunay. Napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay dadago po muli mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo na kung saan muli ating mapakinggan ang mga himala, mga gawa ng ating dakilang Diyos, ating mapakinggan kung gaano kadakila, kapangyarihan ng ating dakilang Diyos na talagang nagpapagaling ng mga karamdaman at nagbabago ng buhay mga minamahal. Dahil ang sinasabi po sa aklat ng Isaiah ng Kapitulo 12, talatay 4, ang sabi po dito, at sa araw na yaoy inyong sasabihin, mangagpasalamat kayo sa Panginoon, kayo'y magsitawag sa kanyang pangalan, ipahayag ninyo ang kanyang mga gawa sa bayan, sabihin ninyo na ang kanyang pangalan ay marangal. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos na sa ating pagpapahayag na gawa ng ating dakilang Diyos, mga himala, mga minamahal. Yan ay talagang pagkapasalamat natin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang ating Diyos na pinaglilingkuran sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay buhay at makapangyarihan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at sa araw na ito mga minamahal, atin pong pinaghahanda po ang ating mga beloved brethren na pinagpala na sila po ang magpapahayag, magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved Elder John Dumundon, beloved Sister Norma Binluan, beloved Brother Fernando de Guzman, at ang panghuli po, kung andyan na po sila, atin pong pinaghahanda ang ating beloved Sister Christine Cualquiera. Praise the Lord! Hallelujah! Palagpagan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at pag nakapuntos ang ating dakilang Diyos, huwag nating kalimutan na ibigay ang malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang ang ating dakilang Diyos ay napakabuti po mga minamahal. Amen. Praise the Lord! At ating formal na pong buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder June Dumundon, at sundan po ng ating beloved Sister Norma Binluan. Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, pagawalhati, pagpapasalamat ay sa ating dakilang Diyos lamang, kataas-taasang Diyos. Amen. Hallelujah. At ganoon din po mga minamahal, ako pong inaalala ang mga ginitong aral ng ating mga minamahal at ginagalang na Evangelista, Pastor Lestrada Almeida. At ganoon din po mga minamahal sa ating beloved Assistant Pastor Lena C. Almeida. At ganoon din po kami namahal, ako pumabati po ng magandang hapon po sa mga Almeida family, Almeida children, sa kanilang mga manugang at sa kanilang mga apo. At ganoon din po mga minamahal ang aking pagbati po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bobinir, at ganoon din po sa kanyang beloved daughter Ate Vines Near, praise God. At ganoon din po sa mga manggagawa ng ating mahal na Panginoon, sa kanyang banal na ubasan, at ganoon din mga sa ating mga beloved elders, sa mga choir members, at ganoon din po mga minamahal sa ating mga kapatiran, mga minamahal, mga baguhan, datihan, mga bisita, at ganoon din po mga minamahal sa ating ginigiliw na taga-subaybay, mga followers, mga minamahal sa ating live webcast sa ating YouTube at Facebook. Puri natin pinakamamahal na Panginoon. Muli po akong magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang mga kamanghamanghang gawa. At tunay po ang minamahal na ako po ay walang sawa pong magpapasalamat sa ating dakilang Diyos sa kanya pong mga mabuting ginawa sa aking buhay. Magmula po mga minamahal, ako may mapunta dito mga minamahal sa gawain ng ating dakilang Diyos. At tunay po mga minamahal na ang Diyos mga minamahal sa gawain ito, nagbabago ng buhay, naghihimala, at ganoon din nagpapagaling ng ating mga taglay na karamdaman. At tunay mo mga minamahal, isa po ako sa naabot mga minamahal ng Ebanghelyo na pinapangaral po sa panguna po ng ating beloved
parents in the Lord, ating beloved Honorable Pastor Estrada Almeida, mga minamahal. Ako po ay nasib mga minamahal sa gawain ito. Sa dako po mga minamahal ng Metro Manila, sa dako ng Novaliches, sa Barte mga minamahal. Tunay po mga minamahal. Isa po ako mga minamahal ng araw ng kabataan na problema po ng lipunan, praise God. Problema mga minamahal ng aking mga magulang, mga kapatid, mga tiyahin, mga minamahal sapagkat mga minamahal. Dahil nga po mga minamahal sa aking mga bisyo, praise God. Tunay po mga minamahal na wala pong makapagbabago sa akin mga minamahal, praise God. At tunay po mga minamahal sa kagustuhan ko pong magbago mga minamahal, maalis po aking mga bisyo mga minamahal kung saan po ako mga minamahal nakarating ng sikta at dominasyon mga minamahal. Hindi po nagkulang aking mga magulang, aking mga lola mga minamahal sa pagpangaral mga minamahal. Mga minamahal, tunay po mga minamahal disiplina mga minamahal, hindi po nawawala mga minamahal sa isang mga magulang. Subalit mga minamahal dahil nga po sa bisyo mga minamahal, nawalan po ako mga minamahal ng respeto mga minamahal, praise God. Tunay po mga minamahal. Akala ko po mga minamahal, ako po mga minamahal ay doon na po ako sa rehabilitation mga minamahal ng araw sapagkat mga minamahal ako po nalulong po sa mga masamang bisyo, pag-inom ng alak, paninigarilyo, at ganoon din po mga minamahal at ang klase ng bisyo mga minamahal sapagkat mga minamahal sa dako po ng Manila mga minamahal. Ako po mga minamahal, hallelujah, kami po nakatira sa dako ng Tondo, Maynila, mga minamahal. Ang katabi lamang po ang Divisoria, mga minamahal, at po ng klase ng mga magnanakaw, hold-upper, kidnapper, mga minamahal. Ang aming lugar, mga minamahal, doon po nakatira, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, dahil nga po sa kahabagan ng Diyos, mga minamahal, nang tinawag ako sa ministry nito, mga minamahal, at binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po yung unti-unting binago ng Diyos, binihisa ng buong pagkatao. Ang mga lingkod, mga minamahal, napakaraming bisyo, nariyan ng pag-inom ng alak, paninigarilyo, pumapasok sa mga pulang ilaw, mga minamahal, nagdidisco, mga minamahal, nagbibinta ng mga pinagbabawal na gamot, nagsasyabu, mga minamahal, praise God. At tunay po yan, mga minamahal, inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay po, patuloy akong naglingkod sa Kanya, mga minamahal, at patuloy akong mga minamahal at paggamit sa Kanyang mga gawain, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, sa aming buong pamilya, ako lamang po ang unang nasave, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, sa kabutihan ng Diyos, mga minamahal, unti-unti ko pong nadalang aking mga loved ones, mga minamahal, aking mahal na lola, aking mga kapatid, mga minamahal, at ganoon din po, mga minamahal, hallelujah, ang aking mga kaibigan, praise God, ang aking mga pinsan. Tunay po, mga minamahal, at ganoon din po, mga minamahal, sa aking mga in-laws, mga minamahal, aking mga bayaw, mga hipak, mga minamahal, ay kasama ko naglilingkod sa Diyos. Purihin natin pinakamamahal ng Panginoon. Praise the Lord. Tunay mga minamahal, hallelujah, ibahagi po natin ang kaabagan ng Diyos kung paano tayo pinagpala, paano tayo pinagaling, mga minamahal. At paano tayo binago ng Diyos, mga minamahal, sa ministering ito, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, na wala na pong ibang gawain, mga minamahal, katulad nito, mga minamahal, sa ating pong panahon, mga minamahal. Praise God. Nandito po ang tunay na pag-ibig, mga minamahal. Nandito po mga minamahal tulay na katugunan sa lahat ng ating mga hinahanap, mga minamahal, kagaling ng karamdaman, pagbabago ng buhay. Ang iyong abang lingkod, mga minamahal, almost 37 years na ako sa gawain ng ating pinakamamahal sa habag ng Diyos, mga minamahal. Sa Diyos lamang po ako umasa, mga minamahal, hallelujah. Ang lahat ng bagay, mga minamahal, hallelujah, na aking hilingin, mga minamahal ko, ay sa Diyos lamang, mga minamahal, ang aking sandigan, ang aking hinahanap, mga minamahal, nandyan po mga minamahal ang ating dakilang Diyos araw-araw at tuwina ng aking buhay, mga minamahal, praise God, hallelujah. At ang aming mga karamdaman, mga minamahal, praise God, at tunay po mga minamahal na gradual, pinagaling natin pinakamamahal na Panginoon, at ganoon din po mga minamahal sa mga encounter namin, mga minamahal, sa kalsada, sa mga vehicular accident, mga minamahal. At tunay po mga minamahal, hindi ko na po mabilang, mga minamahal, yung pong vehicular accident, mga minamahal, sa kalsada, sa aking pagmumotor, sa aking pagdadrive, mga minamahal, sa dako ng Cebu City, mga minamahal, sa dito dako ng Pangasinan, mga minamahal. Patuloy, mga minamahal, ang ginagawa ng Diyos na pagliligtas, pag-iingat sa atin, mga mananampalataya niya. Purihin ang Diyos. At hanggang dito lamang, mga minamahal, aking binabalik, mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pagpapasalamat, ay sa ating mahal na Panginoong Hesus lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord.
Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Elder June Dumundon sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na salamat sa ating dakilang Diyos at tunay na talagang nandyan ang pagbabago at nandyan mga minamahal ang kagalingan na ipinagkaloob ng ating dakilang Diyos. Amen, maging sa ating bawat isa na ating nakita ang talagang ipinakita ng ating dakilang Diyos sa mga himala. Kaya tayong lahat ay narito talagang nagpapatuloy sa pananampalataya, pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Norma Binluan at sundan po ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved Northern and visitors. Ako po ay nagpupuring nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Una kong pasasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po sa himala, dahil nung Lunes po, alam niyo po, ang aking anak po ay pumunta po sa amin bahay. Alas 7 po ng gabi po yun. Alam niyo po, sabi niya po, Nay, pumunta kayo sa bahay, tingnan niyo po ang bata. Sabi niya, 3 taon po, 3 gulang po ito. 3 taon niya po. Alam niyo po, nung paglabas na po ako sa bahay, yung motor po, andyan na po, na talagang may umiiyak po na yung aking manugang, ginigising niya po yung bata. Andun na nga po sa tapat ng bahay po namin, di na po ako nakapunta sa bahay po nila, kundi sumakay na rin po ako dahil dinaanan na po ako doon sa tapat ng bahay po namin. Alam niyo po, habang nasa daan po kami, dahil itatakbo po sa hospital po, alam niyo po, dahil ito po talagang umaga na po, siya po'y pasantabi po sa kumakain po. Siya po'y talagang nagdudumi na po. Talagang nandyan nilalagnat na po yun. Umaga na po daw. Alam niyo po, nung andun na nga po ako, tatakbo po nila, sumakay po ako sa motor. Tapos habang nasa motor po ako, dahil po ang aking manugang, siya po'y umiiyak na ginigising po yung bata. Alam niyo po, ako po, sabi ko po, nananalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na sabi ko po, mahal na Panginoong Hesus, sabi ko po, dahil po, talagang naririnig ko po yung bata na yung talagang ngipin niya po, talagang parang kinakagat na po dahil nagtirik po ang kanyang mata dahil nag-conversion po siya. Mainit po talaga. Habang nasa motor po ako, sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, sabi ko po, pagalingin niyo po ang batang ito, buhayin niyo po. Ako po'y nagsisi po habang nasa daan po kami, naghahaliluya po ako, nasa daan po kami. Alam niyo po, nung ako po'y nagsisi po, tapos nilihans ko po yung bata po, kinas-out ko po yung demonyong kamatayan dahil nagtirik po ang kanyang mata. Alam niyo po, habang nandun po na binabaybay po namin ang daan, alam niyo po, yung bata po, dahil nung kinas-out ko, di mo yung kamatayan, di mo lagnat, di mo karamdaman, lumahis ka sa pangalan ni Jesus. Sabi ko po, alam niyo po, hindi pa po kami nakarating sa highway po. Alam niyo po, ang bata, biglang umiyak po, tapos pinawisan na po siya. Talagang, nung Praise the Lord, hallelujah. kinakpa ko po siya, wala na pong lagnat po.
alam niyo po, andyan na, sabi ko po, napakabait, talagang andyan ang himala, na talagang ang bata po ay talagang gumaling na po, binuhay po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko po sa kanila, dahil po bautismo po ang aking manugang, ang aking anak, ipinapakita po ang himala po sa inyo. Sabi ko po, alam niyo po, pag itinagbo mo sa ospital dahil hindi na po kami pumunta sa hospital, ibinalik na namin po sa bahay dahil nawala na talaga yung lagnat niya po. Talagang pinagaling na po. Sabi po namin, uwi na tayo. Sabi ko po, pag sa doktor yan, maraming itutusok. Sabi ko po, maggagastos pa kayo. Sa mahal na Panginoon, napakatipid. Hindi na po kayo maggagastos. Alam niyo po, ang bata po nung inuwi na po namin, di na po namin talagang binunta sa hospital. Andun na nga po sa bahay. Alam niyo po, dahil andyan na talagang, andun na nga po ako sa bahay po nila. Talagang inobserbahan ko po, pero hindi na po bumalik yung lagnat. Talagang pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang kinabukasan, tinignan ko na naman yung bata, naglalaro na po, na tumatawa na po, kaya napakalaking tipid po, hindi po kalugihan. Ang maglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko po, kahit ako'y nagkukulang, sabi ko po, pinapakita niyo po ang himala. Ginagamit niyo lamang po ako upang ang aking mga anak sila po ay magkapanumbalik. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, wala po ako kapayapaan sa puso't isipan. Diyan din po ang aking bisyo po noon. Halos ako yung nakikibarkada. Umiinom po ng gin. Palamuran din po ako. Hindi rin po ako marunong kumalang sa aking bilabod. Ate ko po noon, naway ko po yan. Ang aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng gatintong mahaba, naka-shirt, naka-pantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako po nabautismo po sa tubig, sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus, tunay po, pinagkalob niya po ang kapayapaan sa aking puso't isipan. Inalis din po ang aking bisyo na yan. Ang pagmumura din po, ito po pinalitan po ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa aking sakit ko po noon, year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po ako pinag-bleeding. Nakala ko po, oras ko na po yun dahil napakababa po ang aking dugo. Yun po ang sanhi po. Nakala ko, oras ko na po. Dahil dumating sa punto na wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po ang ginagawa ko, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Napagamat, andyan po, ako po itinakbo po sa hospital po dahil ang mga kapatid ko po, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po itakbo sa hospital. Alam niyo po, pagdating ko po sa hospital, andyan po, ako po talagang in-examine po, niraspa po. Alam niyo po, nung pagkaraspa po sa akin, may bukol po na sumama po na napakalaki po. Sabi po ng doktor, nung ako po in-examine, tumor daw po ito sa matris, pero andyan ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na in-examine po ako, chini-check up. Lumabas po na cancer daw po ito sa matris. Alam niyo po, nung pagkasabi po na cancer sa matris, sabi ko po sa aking bilabod ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, mamamatay na po ako. Sabi ko po sa kanya dahil akala ko po noon pag mamamatay ka, wala na po. Pero andyan pala ang plano po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na talagang tayo po ililigtas. Alam niyo po, nung pagkasabi po sa kanya,
niya na sabi ko, pag ako'y namatay, ayaw ko pong magkawat-awat ang aking mga anak. Sabi ko po, alam niyo po, sabi po na aking bilabad ate, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi niya po, alam niyo po, sabi po ng doktor na dahil marami pong gamot na ibinigay, lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay, nagmumukmok, iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matres. Alam niyo po, umiyak po ako lagi sa mahal na pa Jesus dahil ako lamang po nag-iisa, naghahanap buhay po sa aking anak. Alam niyo po, pinasyalan po ako na aking bilabad ate na sabi niya po, lahat ng gamot mo itapon mo, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sabi niya po sa akin, sabi ko po sa kanya, sa kalagayan ko po, ito sabi ko po, dahil takot na takot po akong gumalaw, nakahiga lang po ako. Pagsasama po ako sa iyo dahil mahina-mahina po ako, hihiga po ako doon. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan sa gawain pa po natin sa Barangay Lukban pa po, alam niyo po, nadatnan ko po ang mga kapatiran, sila po yung nagpupuri. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay, nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Praise the Lord. Hallelujah. Ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako pinagpatuloy po sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa una at panalangin po ng ating kagalang-galang Pastor Willie Estrada Almeida. Kapalikat po ng ating bilabad mga manggagawa. Tunay po ang sakit ko pong cancer sa matres. Wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Sa year 1998 na yan, nandito po ako na nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, nung baguhan po ako, talagang nandyan na ang aming bahay dahil hindi ko po mapagawa. Talagang sira-sira po yan, talagang butas-butas po, tumutulo po yan, pati dingding butas. Yung aming sahig, talagang lupa po yan. Ang aming higaan, papaglang po, talagang kinakasya po ang aking mga apo, kasama ko po sila. Alam niyo po, nagtiis po ako, hindi ko po yung tinignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Kapos po ako dahil pag nakatinda po ako, pagkain lamang, pambili po ng pagkain ng aking anak, 5 po sila. Kaya yung aming bahay, andun lamang po na talagang hindi ko po mapagawa-gawa. Kahit gamit, wala po kami. Kahit isang gamit, wala. Pati gripo, wala. Alam niyo po, nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Nilalakad ko po yung highway hanggang sa amin. Alam niyo po, tiniis ko po yan. Kahit ako yung tinatawanan, na lagi po akong dumadalo Wednesday, Sunday, Friday. Pero andyan sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngayon po, ang aming bahay, bato na po, hindi na po tumutulo. Talagang naayos na rin po. Maraming salamat. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Pinaggaluban niya po kami ng sariling motor po. Alam niyo po na may sidecar, yun po ang sinasakyan po namin na papunta sa banal na gawain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat, sa kagalingan, sa lahat ng may biyaya, pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang spirito. Hanggang dito na lamang pang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved sister Norma Binluan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. At tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved Brother Fernando de Guzman at sundan po ng ating beloved sister Christine Cualquera. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba ay naukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord.
double respect, beloved parents of the Lord, sa ating pag-alaala, turo at aral ng ating beloved Honorable Pastor Weldy Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din po sa mga beloved Almeida family, beloved pastoral workers, sa ating pangasiwa ng ating beloved Ordained Preacher, Brother Boboy Nier, at ganoon din po sa budhin niyang anak, Sister Divine Nier, at ganoon din po sa ating mga beloved elders of the church, at ganoon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man, datihan, bisita. Praise the Lord po, mga minamahal. Ganoon din po sa ating beloved viewers. Praise the Lord po, mga minamahal. At muli po akong nagpupuri, nagpapasalamat at nagluluwalhati sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo sa hapon pong ito, mga minamahal. Pinapasalamatan ko po ang mahal na Panginoon Jesus sa kalooban ng Diyos na patuloy na lumalakad sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat po, mahal na Panginoon Jesus. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bago rin po ako nakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mayroon po akong isang kapatid, mga minamahal, na siya po ang una na nakakilala sa misteryo pong ito, minamahal. Ako po ay kanyang binahaginan, mga minamahal, at inanyayahan sa gawain ito po, mga minamahal. Year 1998 po yun, mga minamahal. Overnight prayer po yun, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Jesus at nakaalam ng daan at ang katotohanan, mga minamahal. Pinapasalamatan ko po ang dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nang wala pa ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Bilang kabataan noon, mga minamahal, ay nasa akin din po ang lahat ng bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal. Sapagkat lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal. Doon po ako pinanganak, mga minamahal. 1966 po yan hanggang 1998 po ako. 1998 po ako, mga minamahal, napunta sa San Carlos, mga minamahal. Praise the Lord po, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, mga bisyo na yan, mga minamahal, natuto na rin po akong uminom ng alak, mga minamahal, magbarkada, mga minamahal. Lahat ng bisyo ng isang kalalakihan ay nasa akin na po, mga minamahal. Magulo po ako, mga minamahal, wala po akong kapayapaan noon, mga minamahal. Sapagkat ako po, mga minamahal, talagang problema rin ako ng aking mga magulang noon, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Isa may nangyari po sa aking buhay, mga minamahal, na hindi ko po mga maasahan, mga minamahal. Ako po ay napatrouble sa mga empleyado, mga minamahal. Talagang ako po ay lasing na lasing po yun, mga minamahal, sa panahon na yun, mga minamahal. Napaaway po ako sa mga trabahador, mga minamahal, sapagkat ako po ay lasing-lasing, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, hanggang ako'y inawat ng mga guard, mga minamahal. Ako po'y nakapkapan nila ng isang baril, mga minamahal. Baril po ng aking barkada, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Hindi ko na rin po alam ang aking ginagawa, mga minamahal. Hindi po alam ng aking mga magulang yan, mga minamahal, kuya, mga minamahal. Ako'y tinabol nila, mga minamahal, sa Masilok po, mga minamahal. Yan po, papunta roon, talagang kabundukan yan, mga minamahal. Napakaraming impi dyan, mga minamahal. Subalit, wala na po, mga minamahal. Napunta na po ako sa station, mga minamahal. Doon po, kinaumagahan po, mga minamahal. Namasmasan po ako, mga minamahal. Yun po, ako po, mga minamahal. Tinanong ng kuya ko, bakit mo nagawa ito, mga minamahal? Dahil din po sa aking kalasingan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ang buhay ko noon, wala pong kapayapaan, mga minamahal. Hanggang umuwi po ako dito sa San Carlos, mga minamahal. Talagang wala pa ang mahal na Panginoon sa akin, mga minamahal. Ngunit na alam ko na may Diyos, mga minamahal, sapagkat
Nananalig din po ako sa mahal na Panginoon na lumikha ng langit at lupa, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Sa ministeryong ito, sa ulat dalangin na ating minamahal, Beloved Pastor Welly Almeida, mga minamahal, kabalikat ng mga manggagawang. Yun po, mga minamahal. Ang kapatid ko pong ito, mga minamahal, siya po andaan para ako'y makakilala, mga minamahal, sa ministeryong ito, mga minamahal. At ganoon din po, mga minamahal, habang tumatagal, mga minamahal, talagang wala na rin po akong pag-asa, mga minamahal. Hindi ko rin po mabago-bago ang aking sarili, mga minamahal. Subalit dumating sa akin ang kahabagan ng Diyos, mga minamahal. Aking nakilala ang mahal na Panginoon sa gawain ito, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, dumalo po ako ng dumalo, mga minamahal, ng 3 bisis, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, dito po ako binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po, mga minamahal, ang karamdaman kong migraine, ito, mga minamahal, talagang pag sinusumpong ito, mga minamahal, halos mabiyak po yung ulo ko, mga minamahal. Subalit ako po ay nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Tinanggap ko ang ating pinakamamahal na Panginoon. Yung karamdaman ko po yan, mga instant po yan, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Labis kong pinapasalamatan yung kagalakan na nakamtan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po ang pagdalo ko ng pagdalo, lagi ko pong nararamdaman sa puso ko, mga minamahal, ang kagalakan na nasa akin, mga minamahal. Yung po ang binabalik-balikan ko sa gawain ito, mga minamahal, sapagkat hindi ko po naranasan noon, mga minamahal, ang ganitong kagalakan na naramdaman ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya salamat sa mahal na Panginoon Jesus. Lahat ng bisyo na yan, mga minamahal, na sa aking taglay, mga minamahal, na nagpahirap din sa akin, mga minamahal. Talagang wala rin po akong naipon, mga minamahal. May trabaho po ako, ngunit napupunta lamang sa bisyo, mga minamahal. Sa barkada, mga minamahal. Pagpunta sa mga patay-sindi, mga minamahal. Pagsahod namin yan, mga minamahal, yan. Yayahan na yan, mga minamahal. Doon lang kang umaga po yan, mga minamahal. Pagdating ng umaga, ubos lahat, mga minamahal. Para kaming kawawa ng ako'y nasa sanlibutan pa, mga minamahal, na pag-iisip na yan, mga minamahal. Subalit, salamat sa espiritual, ang ating pinakamamahal na Panginoon, na nag-uudyok sa aking buhay, mga minamahal. Ang mahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Salamat sa biyaya na binigyan ng Diyos sa aking mga minamahal. Sapagkat ang punteriya natin, mga minamahal, mapalukdan natin ang mahal na Panginoon Kristo at ihayag ang kanyang kabutihan, mga minamahal. Pupunta tayo itaas ang ating pinakamamahal na Panginoon at magmana ng buhay, mga minamahal, na tumatagal sa ating mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat sa araw-araw ng ating pamumuhay, mga minamahal. Bagamat mag-isa lamang po ako, mga minamahal. Mga kuya ko may asawa na, mga minamahal. Ako na lang ang nag-iisa, mga minamahal. Subalit pinapasalamatan ko sa ating Panginoon Kristo at patuloy na dumadalo sa gawain ng Diyos, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kalakasan, pag-iingat ng Diyos sa aking buhay, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Kristo. Naway panghawakan tayong lahat sa lupang ito na nagpapatuloy sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Pagkat nilikha niya ang langit at lupa at ang dagat, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati, pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal.
Praise the Lord po. Maraming. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved brother Fernando de Guzman sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Tayo na po dadako sa huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, sa ating binibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Christine Cualquera. Beloved choir, please prepare. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas sa pagbati pagluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Lord. Inaalalang banal na aral at turo po natin pong beloved assistant, beloved and honorable pastor, Wildis Chada Almeida, and ang ating pong beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Binabati ko rin po ang buong Almeida family, sa atin pong mga beloved pastoral workers, sa inyo po mga beloved kapatiran po, sa ating po mga live webcast viewers. Muli ako po ibabati po na magandang hapon na po sa ating lahat. Amen. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na kalakasan na ipinagkakaloob niya po sa akin sa mga oras na ito, dahil po alam niyo po mga minamahalang yung abang lingkod ay napakasakitin po magmula po nung mag-elementary po ako hanggang mag-college po. Maalala ko lamang po nung elementary days ko po, andyan po na dumating po sa point na madalas po akong pabalik-balik po yung lagnat ko po at saka yung pamumugto ng aking mga mata. Noong una, akala po namin ordinary lamang po yung nalagnat, pero nung nagpa-check up na po ang yung abang lingkod kasama na aking mga magulang, ay dahil nagtataka na po sila bakit pabalik-balik po. At yun po yung findings po nila. Meron na po akong UTI at saka po yung anemic ko po, dahil anemic na po yung aking dugo, dahil po yung white blood cells ko po, nandiyan na kinakain na po yung red blood cells. Alam niyo po, dumating po sa point na grabe po yung panlulupay-pay ng inyong abang lingkod, at bagamat may pinapatik po silang gamot, nandiyan na pabalik-balik lamang kami sa doktor, at hindi ko po nararanasan yung instantly healing. Pero nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil nagpatuloy lamang po kami sa paglilingkod. Talagang nandiyan na nagsumamo, humingi ng kapatawaran sa amin pong nagawang kasalanan. Andyan po na ang iyong abang likod ay pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. Kaya Hallelujah. pinapasalamatan ko po yan. At maalala ko rin po nung nag-college po ako, andyan po na nagkaroon po ako ng karamdaman, kung tawagin po nila yung infection po sa tainga, yung acute otitis externa po. Nung nagpa-check up po ako, yun po yung findings po nila. Nung una, akala ko po may pumasok po na insekto po, pero nagtataka na po ako dahil dumating po sa point na, excuse me po sa mga kumakain, naglalabas na po yung tainga ko po ng nana, tsaka po yung dugo. Dumadating po din sa point na sumasakit na po yung ulo ko po. Alam niyo po mga minamahal, yung ang doktor po ay in-advisean po ako na bumalik po sa hospital para po magkaroon ng mini operation at linisin po, or lagyan po ng gamot po yung aking tenga po sa mga oras na yun. Pero ang inyong abang lingkod ay nagsumamo lamang po, at pinaisip na lamang po nating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa pamamagitan ng pag-aayuno, alam ko, nananampalataya po yung abang lingkod na ako po'y gagaling at na walang pinapatak na gamot. At yun po yung ginawa ng yung abang lingkod. Alam niyo po mga minamahal, bago po ako mag-start, talagang sobra po yung nararamdaman kong sakit po. At that time po, madalas na rin po akong absent sa school dahil hindi po ako makapag-focus po sa school that time. Andiyan po na yun na lamang po yung pag-absent ko, ginugol ko na lamang po dito po sa loob ng church po. Nagpuri, nag-ayuno lamang po yung abang lingkod, at sa himala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa unang dalangin po ng ating pong beloved and honorable parents in the Lord po, andyan po na ang yung abang lingkod ay pinagaling nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise na the Lord. wala po akong Hallelujah. pinapatak na kung ano-anong gamot dyan, at hindi po ako nagkaroon ng mini operation, kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam niyo po mga minamahal, yung karamdaman ko rin po na yan ay naramdaman ko na naman po 3 weeks ago po. Alam niyo, yun po pala, kapag sobra pong nabababad yung tenga niyo po sa tubig, talagang andyan mararanasan niyo po yung ganong infection po. Hindi po siya ordinaryong infection, dahil po dumadating po sa point na sumasakit po yung ulo ng iyong abang lingkod. Alam niyo po mga minamahal, muli, bilang tao, sa sobrang sakit po, alam niyo po mga minamahal, dumating po sa point na gusto ko na pong patakan ng kung anong gamot po, or kung ano pong
makakapagginhawa po sa aking tenga. Pero na pinaalala na naman natin pinakamamahal na Panginoong Isus yung patutuko po dati na kung gaano po ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus na wala pong gamot-gamot. Andyan po na alam ko po sa mga oras din na ito, ako po ipagagalingin mo mahal na Panginoong Isus. Alam niyo po, ang inyong abang lingkod ay nagsimula na nagpuri po, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa mga oras na yon at humingi po ako ng kapatawaran sa mga pagkukulang ko po sa Kanya. At yun din po ang inyong abang lingkod ay nag-start din pong nag-fasting. Alam niyo po, sa una po dalangin po na ating pong beloved parents in the Lord at ating pong beloved mga pastoral workers, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, yung karamdaman ko na po na yan, nandiyan na pinagaling na naman po nating pinakamamahal na Panginoong Isus na sa himala po nating pinakamamahal na Panginoon, tinuturuan po tayo na mabuhay po sa pananampalataya na wala rin pong inilagay po ng gamot po sa mga oras na yan. Kaya maraming pong salamat sa kagalingan na ipinagkaloob na ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Muli, nais ko pagbulay-bulayin ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil ganito rin po yun, tag-ulan po, September 2019, ang inyong abang lingkod ay pababa na po galing convention sa Baguio. Kasama ko po yung mga classmate ko po that time, dahil po pauwi na po kami. Sa hindi po inaasahang pangyayari, andyan po na may malaking tipak na bato na dumaan po sa aming harapan. Noong una, akala po namin ordinary lamang po at makakapastro na po kami sa daan. Pero po, nung hindi po namin inaasahan, tuloy-tuloy na po yung mga pagragasapos ng lupa sa mga oras na yun. At that time, kami po yung pinakaharapan. Hindi po kami maka-atras sa mga oras na yun dahil po sunod-sunod na po yung sasakyan po na nasa bandang likuran po namin. Pagtitingin naman po kami sa bandang kaliwa po namin that time at saka sa harapan, tuloy-tuloy pa rin po yung pagragasa ng lupa. Alam niyo po mga minamahal sa mga oras na yon, once po na hindi po huminto yung pagragasa ng lupa, paniguradong matatabunan po kami ng landslide po at mahuhulog po yung aming van, aming sinasakyan at talagang mahuhulog po kami sa bangin sa mga oras na yon. Alam niyo po mga minamahal, ang inyong abang lingkod ay kinahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Isus na pinaalala po lahat po na tinuro po ng ating pong parents in the Lord na kahit nasa ilang segundo lamang po ay mapapahamak na tayo, pero pag tayo tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, andyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, isang tawag ko lang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na naparebuke po ko ng Hallelujah in Jesus' name, isang kataga lamang po hanggang sa napagaya na rin po yung mga kaklase ko sa mga oras na yun. Alam niyo po mga minamahal, yung landslide po na yan, andyan po na pinahinto po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At that time po, nagkaroon na po kami ng time na makababa po sa aming sasakyan at sama-sama po kaming nakapunta po sa safe place at wala pong masamang nangyari po sa amin. Kaya yan ay pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at higit na pinapasalamatan ko po bagamat ang inyong abang lingkod ay hindi karapat-dapat ay patuloy na pinanghahawakan at kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus na gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kadakilaan, pagpupuri ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Sister Christine Cualquera sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at talagang tunay na grabe ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos mula noon, ngayon at magpakailanman ang ating dakilang Diyos, the Lord. His love endureth forever. Amen. Praise the Lord. At dyan na po natapos, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At habang naghahanda po ang beloved choir, inaanyayahan ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the Lamb of God
He shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commended His love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan po ang ating beloved choir, beloved brethren. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord.
Hallelujah, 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 hallelujah. ating dakilang Diyos, kabuhay mo naman. Hallelujah, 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 hallelujah. Sama-sama lagi pasalamatan mo naman. Ang aming dakilang Diyos mo naman. Sama-sama lagi pusin ang I'll say of the Lord, you are my shield, my strength, my portion, my my deliverance and help. You are my shield, my strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my deliverance and help. You are my shield, my strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my deliverance and help. You are my shield, my Sama-sama natin tabihin mga minamahal. Ang matabi sa tanan na bisin sa lahat ni dakilang Diyos mo naman. My portion,
my shelter, strong tower, my very present help. You are my shield, yes, my strength, my portion, never my shelter, strong tower, my very present help. You are my shield, my strength, and my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help in times of need. My very present help in times of Lord, God bless you, Juan. O Diyos, salamat po sa pagpapala mo at sa mga biyayang laging natatanggap ko. Hindi ko na masukat ang pag-ibig mo, kaya nabuhay ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, ikaw ang aking mahal, Lord. Ang pag-ibig ko ito nilalaman, kaya man ikaw ay aking mahal. O Diyos, salamat mo sa iyong Espiritu na umaalong ang aking naging totoo. Salamat sa dugo ng iyong Kordero na bumubuto sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, ikaw ang aking mahal. Ang pag-ibig ko ito nilalaman, kailanman ikaw ay aking mahal. O Diyos, salamat mo sa iyong Espiritu na umaalong sa aking salamat sa Panginoon Kordero na bumubuto sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, ikaw ang aking mahal. Ang pag-ibig ko ito nilalaman, kailanman ikaw ay aking mahal. Kailanman ikaw ay aking mahal. Kailanman ikaw ay aking mahal. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lahat magsabi, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless you po. Ating milawid mga wit, mga minamahal, hallelujah. Ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang, hallelujah. Doble pagkala, pagrespeto po, mga minamahal. Alit ating kagalang-galang mga pastor, Well Sada Almeida, mga minamahal sa mga turo at pangangaral, mga minamahal na di malilimutan, mga minamahal. Hallelujah, maging po, mga minamahal, pagbati rin po, mga minamahal sa ating beloved assistant pastor, Lena si Almeida, mga minamahal sa ating beloved Mama Dear, mga minamahal, hallelujah sa Almeida family, mga minamahal, sa ating mga Leviticus viewers sa YouTube and Facebook, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga bisita, mga minamahal, hallelujah, sa mga elder, mga minamahal, maging po sa nangangasiwa sa lugar na ito, mga minamahal, hallelujah, sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, hallelujah, isang mapagpalang hapon na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng nakakaramdam ng masaya, magsabing, praise the Lord! Purihin po ang Diyos na buhay, mga minamahal, napakasarap, mga minamahal, maramdaman, mga minamahal, hallelujah, ang napakatamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Punong-puno, mga minamahal, ang ating kagalakan, mga minamahal. Hindi sayang, mga minamahal, hallelujah, ang ating mga minamahal, hallelujah, ni minuto, mga minamahal na dumaan, mga minamahal, sa ating pagpupuri, mga minamahal, hallelujah. Lahat, mga minamahal, hallelujah, grabe, mga minamahal, hallelujah, ang ating naramdamang pag-ibig, mga minamahal, na nagbubuhat
sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kaya mga minamahal, yamang mga minamahal, hallelujah, yung pag-ibig, mga minamahal, na ating nadarama, mga minamahal, hallelujah, lubusin na natin, mga minamahal, hallelujah, hanggang sa pagbabalik ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng gustong pagpalain, magsabing, praise the Lord. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil mga minamahal, hallelujah, pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, kapag nasunod natin, mga minamahal, hallelujah, ang bahagi, mga minamahal, o pamantayan, mga minamahal, hallelujah, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, o ang utos ng ating dakilang Diyos sa bahagi pong ito, mga minamahal, ng bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, alam nyo po, mga minamahal, hallelujah, grabing pagpapala, mga minamahal, hallelujah, ang balik ng ating dakilang Diyos. Sabi nga sa Deuteronomy 28, at ang talata po, mga minamahal, ay 13, mga minamahal, hallelujah, at gagawin ka ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na ulo at hindi buntot, mga minamahal, at ikaw ay magiging sa ibabaw lamang, mga minamahal. Sa madaling sabi, mga minamahal, hallelujah, ang pagpapala ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, kapag nasunod natin, mga minamahal, hallelujah, ang bahaging ito, mga minamahal, na isa sa pinakamahalaga, mga minamahal, sa ating pagkakatipon, mga minamahal, dahil dito masusukat, mga minamahal, ang katapatan, mga minamahal, ng isang Kristiyano, mga minamahal, kapag mga minamahal, nakakasunod sa bahaging ito, mga minamahal, aapawan ka ng pagpapala, mga minamahal, at ang pagpapala, mga minamahal, ay hahabol sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil sabi nga, maminamahal, sa mga gawa ng mga apostol, maminamahal, sa 20, hallelujah, at ang talata pong minay 35, mga minamahal, lalong mapalad, mga minamahal, ang nagbibigay kaysa tumatanggap, mga minamahal. Mas mapalad daw, mga minamahal, ang nagbibigay kaysa tumatanggap, mga minamahal. Sa madaling sabi, mga minamahal, nandoon yung katapatan, mga minamahal, ng isang tunay na Kristiyano, mga minamahal, hallelujah, na mga minamahal, na pinadama sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Dahil tandaan natin, mga minamahal, nung tayo ay tinawag, mga minamahal, sa paglilingkod na ito, mga minamahal, hallelujah, sabi nga, mga minamahal, hallelujah, ang katotohanan ang nagpalaya sa atin, mga minamahal, at ang hallelujah, hallelujah, ang katotohanan ang nagpalaya sa atin, mga minamahal. Sa madaling sabi, mga minamahal, doon, mga minamahal, wala pa po tayo, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal, kung ano ang bunot natin sa ating bulsa, mga minamahal, yun lang ang ating ipagkakaloob, mga minamahal. Subalit, hallelujah, grabing pag-ibig na mahal na Panginoon pala, mga minamahal, yamang nakilala natin ang katotohanan, at ang katotohanan ang nagpalaya sa atin, mga minamahal. Sa madaling sabi, mga minamahal, hallelujah, wag na po tayong mga minamahal, hallelujah, gaya mga minamahal ng dati, mga minamahal. Nangkakakunawa, magsabing, praise the Lord. Dahil sa pangangailangan, mga minamahal. Dito, mga minamahal, sa gawain ng totoong Diyos na buhay, mga minamahal, may totoong pastor na nagturo ng buong katotohanan, mga minamahal, nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na ang bawat isa sa atin, mga minamahal, ay pagpalain ng buhay ng Diyos, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Tandaan natin, mga minamahal, hallelujah, sabi ng minamahal sa Malakias 3:10, mga minamahal, dapat mga minamahal, kapag tayo, mga minamahal, aalis sa ating bahay, mga minamahal, kung tayo ay nakatanggap, mga minamahal, hallelujah, ng pagpapala, mga minamahal, dapat, mga minamahal, hallelujah, bago tayo pumunta dito, mga minamahal, sinasantabi na natin yan, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan, mga minamahal. Bakit ko sinabi isang tabi na natin yan, mga minamahal? Upang hindi na mahadlangan pa ng kaaway, mga minamahal. Kaya mga minamahal, may pagtuturo lagi, mga minamahal, sa ating banal na gawain, mga minamahal, hallelujah, upang ang gawa ng kaaway, mga minamahal, ay masawata, mga minamahal, at hindi magtatagumpay. Bakit, mga minamahal? Lagi nating, mga minamahal, binabasa ang banal na sa kasulatan ng ating dakilang Diyos, o binabasa natin lagi, mga minamahal, binubulay-bulay natin lagi, mga minamahal, ang pagbibigay, mga minamahal, ay siyang susi ng pagpapala, mga minamahal, na dito nilalakipan ng kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Nang nakukunawa, pumalakpak po sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Dahil sabi nga, mga minamahal, sa Malakias 3:10, mga minamahal, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay, at subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihulog ko ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Intindihin po natin, maminamal yung Malakias 3:10, sabi ng Panginoon, subukin ninyo ako sa bagay na ito, sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, nagpapasubok ang mahal na Panginoon, mga minamahal, dahil walang nakasulat sa Biblia, mga minamahal, na kinasiyahan ng ating dakilang Diyos, o walang salita, mga minamahal, hallelujah, na sinabi ng ating dakilang Diyos na may di kapangyarihan, mga minamahal. Kung mga minamahal, hallelujah, mga minamahal, kung masubok natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, kung nandun pa, kahit
ikaw ay nasa kawalan, mga minamahal. Hindi basihan, mga minamahal, sa pagbibigay, mga minamahal, hallelujah, nagkakarampot ang iyong kinikita. Hindi, mga minamahal. Dahil hindi sukatan dito, mga minamahal, hallelujah, kung marami ang iyong bibigay, mga minamahal, hallelujah, nandun lang, sa tama lang, mga minamahal, ang sukatan dito, mga minamahal, yung katapatan na may kalakip na pag-ibig ng isang Kristiyano. Lahat magsabing, praise the Lord. Tandaan natin, mga minamahal, lahat na dumadaan sa ating palad, mga minamahal, may kabahagi dyan ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, na hindi dapat natin pwedeng galawin, mga minamahal. Kung tayo, mga minamahal, ay nakatanggap ng 10,000, mga minamahal, ano po yung pagmamayari dyan ng ating dakilang Diyos, yung tinatawag natin, yung ikapo, mga minamahal, yung 10%, mga minamahal. Yan ay banal sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hindi pwede yung bawasan, mga minamahal. Sa 10,000, hallelujah, tanggalin mo yung 1,000, mga minamahal. Huwag mong bawasan kahit 1 piso o 5 piso, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil kapag binawasan mo kahit ultimo piso, mga minamahal, hindi mo naabot, mga minamahal, o hindi mo naibigay, mga minamahal, hallelujah, yung para sa mahal na Panginoon. Balit ang turo ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Rizada Almeida, kung hallelujah, sinusunod mo, mga minamahal, yung ikapo, mga minamahal, hallelujah, ayon sa banal na kasulatan, mga minamahal, ang turo ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Rizada Almeida, lakipan mo ng 10%, in total 20%, mga minamahal. Yung 9,000 na, dahil nabawas na po natin yung 1,000, mga minamahal, bawasan ulit natin ng another 1,000, mga minamahal, in total 20%, 2,000 na, mga minamahal, 8,000 pa ang natira sa atin, mga minamahal. Sa madaling sabi, malaki pa, mga minamahal. Subalit ang turo ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, kung malaki ang pag-ibig mo sa mahal na Panginoon, pwede mong gawing 30%, 40%, 50%, ayon sa ipinasya ng iyong puso. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, sa hindi na po pagtatagal, mga minamahal, dahil napakabilis po ng ating oras, mga minamahal, ilabas na po natin, mga minamahal, ang ating mga minamahal, hallelujah, upang panalangin na po at babasa ng ating
Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos na buhay. Gabi po sa ating mga awit, mga minamahal, at sa lahat, mga minamahal, na nagkaloob, mga minamahal, halin ng ay kasampo bagit. Ang dog, mga minamahal, mahal na Panginoon po, mga minamahal, ang magbalik po na di mabilang na pangako, mga minamahal, halin na pagpapala, mga minamahal, na siksik, liglig, at umaapaw, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, tayo na po tumayo, mga minamahal, hallelujah, bilang pagbibigay galang sa salita ng ating dakilang Diyos na dadalhin po ng ating mga aral, mga minamahal, aking na po pinagkakaloob, sa ating beloved elder, beloved brother, Saldi Di Guzman. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Praise the Lord, mga kapatid. Dumalangin. Magkaisa po tayong dumalangin, mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang mga mambanahal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan namin pinakamamala po ng Kristo. Kami po yung pupuri, pasasalamat sa iyo sa iyong dakilang kabagat. Narito po kami, mahal na Panginoon. Ang lahat na ito ay nagmula sa iyong mga kabagat, biyaya, mahal na Panginoon para sa aming kaligtasan. Salamat po, mahal na Panginoon, pagkilos mo ng mainam sa aming kaligtasan. Sa mga papuring ayat, alay po namin sa iyo, mahal na pagkilos mo na mainam sa aming kaligtasan. Tangin namin kayamanan, kagalakan, kalakasan sa paglilingkod sa iyo. Sa buhay na patutuin yung mga anak, mahal na Panginoon, patutuon na ikaw ay buhay at hindi ka nagbabago, mahal na Panginoon, na ang iyong kariyan di sa salita, kundi sa kapangyarihan, mahal na Panginoon. Kagalakan, mahal na Panginoon, yung mga anak, mahal na Panginoon, na umiibig sa bahaging pagbibigay upang ang dakilang layunin mo may palaganap sa buong sangkatauhan, mahal na Panginoon. Narito po kami sa iyong salita, mahal na Panginoon, tulong habag mo ay sumaamin, nawa pagkaunawa, pananampalataya ay nagmumula sa iyo, mahal na Panginoon, sa ganang amin, wala po kami magagawa, mahal na Panginoon. Kaya patawarin mo po ang bawat isa sa amin, mahal na Panginoon, kasumpungan, kainaan, pagkukulang, pagkakasala, sa nagdang araw, sa maghapon, sa magdamag nga sa mga oras na ito, naisip sa naman, sabi ng aming labi na isagawa, nakita ng aming mata, mga bagay na hindi kinagdala na pagkukulang namin sa spiritual. Habagat patawarin mo kami, samahan mo po kami, karunungan at kalamay, pagyamanin mo sa kayong puso na walang pag-alinlangan, malapay nung ganawa sa iyong pagbabalik. Ito po ang samo namin, panalangin, mahalapay noon sa pangkalatang panalangin, ang beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, amen. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Ang ating pag-aaralan, mga minamahal, yung mga nagdaang mga pangangaral, mga minamahal ng Wednesday, overnight po natin, tsaka linggo, mga minamahal. Yung pinaka-basic po, mga minamahal, para sa ating mga kaligtasan, mga minamahal. Muli, yung ating babanggiting mga talata, mga minamahal, ay hindi po nagbabago yan, mga minamahal, sapagkat bulay-bulayin po natin ang salita ng mahal na Panginoon. Hindi nagdadagdag ang mahal na Panginoon sa kanyang salita. Ang langit at ang lupa ay lilipas, dalapwat ni isang kudlit sa kanyang salita ay hindi lilipas. Huwag nating dadagdagan sapagkat dadagdagan daw tayo ng salot ng mahal na Panginoon. Kung aalisin naman natin, mga minamahal, mag-aalis tayo, mga minamahal, ay aalisin ng mahal na Panginoon yung pangalan natin sa aklat ng buhay. Hindi tayo magmamana ng kaligtasan sa buhay na walang hanggang sa punong kahoy ng bunga ng punong kahoy ng buhay, mga minamahal. Kaya napakahalaga po, mga minamahal, at ng binibitaw nating salita ay naayon dito, mga minamahal. Kung pwede, huwag natin dadagdagan ng karunungan makasanlibutan, mga minamahal. Muli, paalala po, ang pag-aaralan po natin, mga minamahal, reminder, not a rebuke. Hindi namin kayo pinagwiwikaan, ibinubulyawan. Hindi namin kayo na-atake ng mga criticizing word o attack by word, mga minamahal, kundi reminder, reminding everyone of us, mga minamahal. Sapagkat ang salita ng mahal na Panginoon, titignan po natin, mga minamahal, hindi siya nagwiwika, mga minamahal, hindi siya nakikriticize, kundi paalala, mga minamahal. Sa paglilingkod po natin, mga minamahal, kailangan po natin, basahin po natin, mga minamahal, tuloy-tuloy ang basa po sa 2 talata po. 2 chapter po, mga minamahal. Dito po sa Deuteronomio
28, 47, 48. Tuloy po ang basa dito sa Galacia, Roma 8, 35. Ito po at tumutukoy po sa atin mga minamahal. Mayaman ka, mahirap ka, anong kalagayan mo. Tandaan ninyo, hindi tayo iiwanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Pakibasa po sa Deuteronomy ninyo. Dito muna mga kapatid sa Ecclesiastes 12, 13, 14. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Ecclesiastes, Kapitulo 12, ang talata po ay 13 hanggang 14. Ganito po nasasabi, ito ang wakas ng bagay, lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Sapagkat dadalhin ng Diyos ang bawat gawa sa kahatulan, pati ng bawat kubling bagay, maging ito'y mabuti o maging ito'y masama. Amen. Amen, praise the Lord. Bulay-bulayin po natin ang talata na binasa po natin. Tuloy-tuloy po dito sa Deuteronomy yung kapatid, 28, 47, 48, Galacia, Roma 8, 35. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa Deuteronomio, ang kabanata po 28, at ang talata po 47 hanggang 48, ito pong sinasabi, sapagkat hindi ka naglingkod sa Panginoon mong Diyos na may kagalakan at may kasiyahan ng puso dahil sa kasaganaan ng lahat ng mga bagay. Kaya't maglilingkod ka sa iyong mga kaaway na susuguin ng Panginoon laban sa iyo, na may gutom at uhaw at kahubaran at sa kakulangan ng lahat ng mga bagay. At lalagyan kanya ng isang pamatok na bakal sa iyong liig hanggang sa maibuwal kanya. Amen. Galacia po. Galacia. Praise the Lord po. Tuloy po ang basa sa Galacia. 8:35. Roma po. Roma 8:35. Amen. Praise the Lord. Dito po sa mga Galacia, Roma po, Roma. 8:35 ng Roma. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa mga gawa, ang kabanata po ay Amen. Dito po sa Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Roma, Kapitulo 8, ang talata po ay 35. Sino ang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Ang kapighatian o ang kahapisan o ang pag-uusig o ang kagutom o ang kahubaran o ang panganib o ang tabak? Amen. Praise the Lord. Yung unang nabasa natin, mga minamahal, doon sa mga pinagpapala po, mga minamahal, yung unang nabasa natin, sabi niya, dahil sa kasaganaan at ng tinatangkilik, mga minamahal, yung pinagpala ng lubusan, mga minamahal. At ngayon, mga minamahal, ay wala na siyang kagalakan sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Naiwan niya na yung unang pag-ibig niya. Sinusunod niya na ang kanyang sarili. Mga minamahal, wala po akong pinapatamaan dito, mga minamahal, para sa ating lahat ito. Maging sa akin, sino man nakakapakinig, mga minamahal. Totoo po yan, mga minamahal. Nararamdaman po natin kung sagana tayo, mga minamahal. Wala na yung unang pag-ibig natin, mga minamahal. Sapagkat kung titignan po natin ang ating sarili, karamihan po dito mga kabataan, kalakasan ng kanyang piskal na pangangatawan. Kung sila po pinagpala ng mahal na Panginoon na wala yung unang pag-ibig nila, mga minamahal. Ang sabi ng mahal na Panginoon, bibigyan tayo mabigat na pamatok sa atin, ang ating kaaway, mga minamahal, ay lalapit sa atin. Ano po ito, mga minamahal? Yung panlulupaypay na yan, mga minamahal. Wala kang ganang dumalo, mga minamahal. Napakabigat ng pakiramdam mo, mga minamahal, bagamat dumadalo ka, mga minamahal. Yun po yung nakakalungkot na bagay, mga minamahal. Kasi minsan, materialism na po tayo. We are hearing in this world about everything in this world, or mindset dyan sa mga bagay na yan, mga minamahal. Yun po yung nakakatakot na bagay, mga mina, sa pagpapala na nagpapalayo sa atin, mga minamahal.
Sa pangalawang nabasa natin mga minamahal, sino makapag-iiwalay kay Kristo? Pagutom, kapisan, pag-uusig. Lahat na mga minakapigati na sa atin mga minamahal, maging antabak mga minamahal. Sabi ng banal na kasulatan, walang makapag-iiwalay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kanina, umawit tayo mga minamahal ng Holy Forever, mga minamahal. Kumilos ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bakit, mga minamahal? Panawagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo ito sa atin, mga minamahal. Dito po sa Ecclesiastes, pakibasa po, mga minamahal. 5:1. Ito po yung nagaganap sa loob po ng iglesia natin, mga minamahal. Kaya tayo, pinapaalalanan ng mahal pa. We are reminding every one of us, mga minamahal, in this world of God, the gospel of God. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Ecclesiastes o mga ngaral, ang kabanata po ay 5 at ang talata po ay 1. Ito pong sinasabi, ingatan mo ang iyong paa pagka ikaw ay napasa sa bahay ng Diyos, sapagkat ang paglapit upang makinig ay maigi kaysa magbigay ng hain ng mga mangmang, sapagkat hindi nila nalalaman na sila'y nagsisigawa ng kasalanan. Amen. Kasamaan. Amen. Amen. Praise the Lord. Hindi namin kayo tunutulig sa mga minamahal. Hindi namin kayo nire-rebuke, hindi namin kayo criticize. Makikita po natin mga minamahal sa loob ng iglesia dahil nga po na pinagpala na po tayo, may mga trabaho, may magandang pamumuhay, binigay ng mahal na Panginoon yan. Sana hindi yun magiging dahilan upang tayo manghina't manlupay tayo mawala yung unang pag-ibig natin, mga minamahal. Tingnan po natin sa loob ng iglesia, mga minamahal, kung tayo po yung maayon doon sa yun, kumilos ang mahal na Panginoon. Holy forever, mga minamahal. Dahil banal po siya, mga minamahal. Magmula pa noon, hindi siya nagbabago, mga minamahal. Napakabanal ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya nga po, ang mga Israel, mga minamahal, milyon po sila, hindi nakarating doon sa pangako, mga minamahal, maliban lang doon sa mga 20 pababa, ipinanganak na sa ilang, 21 pababa, pinanganak sa ilang, sila po yung nakarating doon sa Kanaan. Sapagkat nga po ang Diyos ay banal, mga minamahal. Kung narito po tayo, mga minamahal, ano po ang dapat natin gawin? Sapagkat ang Espiritu ay mapanagbuguhin, mga minamahal. Igagalang natin ang higit na paggalang kahit sino man, hari man siya o anong klaseng pagkatao, siya ng pinakamatanyag, mga minamahal, pagdating sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Ay matakot po tayo, mga minamahal. Sapagkat unang nabasa natin, mga minamahal, lahat ng bagay, dihin o hayagan man, tayo iharap sa kumanak. Doon po tayo dilitisin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Marami po, mga minamahal, masakit, mga minamahal, ngunit kailangan pong banggitin, mga minamahal. Kaya nga sinasabi po natin kanina, mga minamahal, huwag natin dadagdagan, huwag natin babawasan, mga minamahal. Ang kanyang salita, lilipas na dapot. Ang kanyang salita ay mananatili magpakailan-kailan pa. Kasi Diyos po, banal, mga minamahal, hindi siya nagbabago. Huwag yung sarili po natin ang ating susundin, mga minamahal. Kasi mayroon na po, mga minamahal, na iba po sa atin, mga minamahal, huwag nawa o mayroon man o wala nawa, mangyari na sinusunod na ating sarili, mga minamahal. Hindi na natin sinusunod yung 10 utos ng mahal na Panginoon. Ano po yun? 24 hours na dumadalo po tayo, mga minamahal, na itinuro po ng ating beloved honorable pastor, magulang po natin sa mahal na Panginoon, assistant pastor, mga minamahal, upang mabuo natin, mga minamahal. Binigyan ng karunungan sa panahong ito na mahina ng katawan ng tao, kaya binigyan ng karunungan ng mahal na Panginoon ang ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon upang mabuo natin isang araw, 24 hours. Kaya ginawa ng mahal na Panginoon, mga minamahal, hindi saganang karunungan na mula sa ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon upang mapunuan po natin yung 24 hours, mga minamahal, ng pagdalo ng Miyerkules, ng pagdalo ng overnight, mga minamahal. Napakahalaga ng overnight, mga minamahal. Lahat po ng apostol, magmula kay Haring David, mga minamahal, talaga po nagpupuyat sila, nagbabantay ng kanilang kaligtasan, mga minamahal. Ng araw po ng ating Sunday General Worship po, mga minamahal. Kulang pa po nga yun, mga minamahal. Kaya nga, praise the Lord. Dumating na po, mga minamahal, yung unang nabasa nating talata, mga minamahal, kahit kasalanan ng tinatangkilik
mga minamahal, dahil sa materialism na yan, nawala na yung unang pag-ibig natin na hinahanap na mahal na Panginoon. Unang pag-ibig natin, kahit sino dito mga minamahal, hindi pa nag-uumpisa ang gawain, narito na tayo, nakaluhod na tayo, tumatangis na tayo sa kagalakan, nariyan pa lang sa labas ng banal na gawain, mga minamahal. Unang pag-ibig natin, noon tayo pinagpala, pinagaling ang ating karamdaman, tinugunan ang ating panalangin, mga minamahal. Lahat ibinigay na ng mahal na Panginoon, for God so loved the world, and gave His only begotten Son, whosoever believes in Him shall not perish. Maging ang kanyang buhay, ibinigay niya, mga minamahal. Wala siyang pinakait ang kanyang banal na espiritu na hindi natatanggap ng unang panahon. Ang kanyang banal na espiritu ay nananahan lamang sa mga propeta, mga minamahal. Ngunit sa ating ngayon, hindi niya pinagkait. Lahat tayo, mga minamahal, ay nananahan sa ating banal na Espiritu Santo at nagkakaroon ng siyam ng bunga ng Espiritu Santo, mga minamahal. At ang kanyang kapangyarihan ng kanyang kaluwalhatian hindi pinagkait sa atin na masigit daw na dakila ang ating mga gagawa kaysa nung ginawa na malapin nung siya ay nagkatawang tao, mga minamahal, sapagkat siya nga po ay paruroon na. Natapos na ang kanyang tungkulin, paparoon na siya sa kanyang luklukan, mga minamahal. Kita niyo po, hindi biro po yung mga panahon noon, hindi po nangyayari. Yung mga ginagawa ng mahal na Panginoon ngayon, grabing himala, mga minamahal. Mas matinding panganib mo, nakikita niyo po, bata hanggang sa matanda, inuunor ng mahal na Panginoon, wala siyang pinagkait, mga minamahal. Paalala, laging paalala, mga minamahal. Pagkakatipon natin, mga minamahal, huwag natin hayaan. Namnamin natin ang salita ng mahal na Panginoon, huwag natin hayaan pagkakatipon ng banal. Sapagkat sa pamagitan ng kanyang banal na dugo, katulad na nararamdaman natin pagkilos ng mahal na Panginoon sa ating kalagitnaan, tayo pinililinis ng banal na dugo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yung pagdalo po natin, mga minamahal, yung nagawa natin pagkakasala na hindi po natin sinasadya dahil tayo nasa laman, mga minamahal. Mayroon tayong nagagawa ng pagkakasala, kung bubulay-bulayin natin, lumalayo tayo sa kalooban ng mahal na Panginoon. Nang dahil sa may takot panginginig nga po tayo, mga minamahal, iniibig natin ang kaligtasan, mga minamahal, pinakamahalaga sa ating buhay, mga minamahal. Hindi natin hinayaan, mga minamahal. Natatakot tayo maiwanan kaya hindi magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Nakakatakot na bagay. Maiwan po tayo, pumapahamak po tayo, mga minamahal. Minsan lang pong mangyari ito, mga minamahal, at hindi na mauulit magpakailan-kailan pa man. Alam po natin na ating pupuntahan, mga minamahal. Kaya bulay-bulayin natin ang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Minsan lang tayo, mga minamahal. Minsan lang mangyayari ito, mga minamahal. Buhay na walang hanggan ang ating harapin, mga minamahal. Mayroon tayong espiritu ng mahal na Panginoon. Sabi ng banal na kasulatan, kung wala ako sa inyo, wala kayong magagawa. Paano po natin panatili ng banal na espiritu sa pamamagitan po ng pagpupuri, pag-aayuno, pagdalo, pagbibigay na may katapatan, mga minamahal. Pag-iwas sa mga bagay sa sanlibutan, mga minamahal. Reminder po, mga minamahal, hindi pagtutulig sa huwag po tayo masaktan sapagkat napakahalaga po ng ating kaligtasan. Lahat tayo pantay-pantay sa mahal na Panginoon. Maging matuwid ka, ang sabi ng banal na kasulatan, ang matuwid kung nasumpungan ng mahal na Panginoon sa kanyang kasalanan, mga minamahal. Yung araw na yun, kung hindi siya manunumbalik, hindi natin pagkasabihan siya po'y mapapahamak, mamamatay, mga minamahal. Kaya napakahalaga po, kabanalan, mga minamahal, igalang po natin ang ating mahal na Panginoon kung naririto po tayo, mga minamahal. Malalakas pa tayo, mga minamahal. Nasa gawain tayo, kahit nag-ayuno ka, mga minamahal. Pag gawain na, mga minamahal, kung talagang may takot ka sa mahal na Panginoon, bago ka kumain, tapusin mo muna, mga minamahal. Ang gawain, bago ka kumain, nakikita ka ng mahal na Panginoon. Maliban lang kung nag-break ka, mga minamahal, pwede na yun, mga minamahal. Kung under fasting ka, mga gusto mong kumain dahil pwede yun, mga minamahal, basta wala pang gawain mo. At kung mayroon ng gawain, mga minamatakot po tayo, mga minamahal. Kumikilos ang mahal na Panginoon dito, naglalakad ka, anong ginagawang nakipagtaltalan dyan, mga minamahal. Kung ano-anong bagay ang ginagawa mo, matakot tayo. Walang lihim, mga minamahal, na hindi mahayag. Lahat, hayagan po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya hindi ko po sinasabing aking sarili na matuwid ako. Araw-araw talaga, umiiyak akong mga minamahal. Sa kikita ko ang aking sarili. Mga minaso nagagawa kong mga pagkukulang pagkakasal. Kailangan kong dumalo sapagkat nangako ka, mahal na Panginoon, nalilinisin mo ako sa aking kalikuan kung dumalo ako.
na iyong banal na dugo na walang hanggan tipan mo na lumilinis sa mga tao may takot sa Kanya, mga minamahal. Kung nagsisisi ka, wala ka naman takot, mga minamahal. Hindi ba sabi ng banal na kasulatan, kung dumating nga ang Panginoon at ganun nga ang Kanyang ginagawa, ay mapalad tayo, mga minamahal. Ngunit kung sasabayin pa ng isang mananampalataya, mga minamahal, na hindi pa magbabalik ang mahal na Panginoon, isang malaking kasalanan po sa atin. Hindi po ako tumutulig sa mga minamahal sapagkat hindi po pwedeng mangyari na baliin ng mahal na Panginoon ang Kanyang salita. Ang Diyos ay Diyos, mga minamahal. Salita ay siyang Diyos, mga minamahal. Kaya igalang po natin, mga minamahal. Tulad po nitong mga minamahal, hindi po ako ang nagwika, kundi ang mahal na Panginoon sa sinambit ko, mga minamahal. Kung nag-rapture ngayon, nasa trabaho ka, kaya nga sinasabi ng banal na kasulatan, magkakaroon malaking kapigatian, mga minamahal. Kung tayo masusumpungan, mga minamahal, sa araw ng Sabat, sa araw ng pagginaw, wala tayo sa gawain, nanlulupay-pay tayo at dumating ang mahal na Panginoon. Sabi niya, magkakaroon ng malaking kapigitaan sa mga anak ng mahal na Panginoon. Ibig sabihin, hindi tayo madadagit, mga minamahal. Kundi yung gumaganap lang kalooban ng mahal na Panginoon. Huwag mong kukulangan, huwag mong babawasan salita ng mahal na Panginoon. Matisod ka. Sa isa magiging makasalanan sa lahat. Pagtitipon, hindi po biro ito, mga minamahal. Diyos ang ating pinupuntahan, mga minamahal. Ipinangaral ng Kanya nilang isa ang banal niyang propeta. Mapalad po tayo talagang ang malayong lupain, ang malayong silanganan sa 45 degrees, nakatuhog po tayo. Dito po manggagaling ang banal niyang propeta na nagaganap ng Kanyang kalooban. Kaya pinagpala po, mga minamahal, ang ating banal na gawain. Tulad po ng sinasabi ng mga Panginoon, mananatiling Iglesia ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sinasabi pa, mga minamahal ng kapatid natin na nabuhay, mga minamahal, bumaba, sabihin mo, nalulugod ako sa inyong ginagawa, sabihin mo sa inyong pastor. Kahit anong gawain dito, hindi tayo naninira sa buong mundo, mga minamahal. Biyanan na lang, balain ang ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Ating kagagalang na bishop, mga minamahal. Hindi ko matanda yung pangalan. Smith po yung apelido, hindi ko matanda yung pangalan. Anong sabi niya? Nalibot niya ng buong mundo. Nangaral na siya sa buong mundo, mga minamahal. Ngunit kakaiba, mga minamahal, ang banal na gawain. Dito niya lang natagpuan, mga minamahal. Ang grabing pagpupuri, ang pagkilos na mahal na ng mga dakilang tanda, himala na nakita niya, mga minamahal. Nilibot niya ng buong mundo, wala siyang nakita, mga minamahal. Dito sa atin, ang nakasaad dito sa banal na kasulatan nagaganap po sa atin. Hindi biro ang langit at impyerno, mga minamahal. Dito po, mga minamahal. Sa unang Korinto 6:9-10. Santiago 4:3-4. Unang Korinto 6:9-10 po, kapatid. Santiago 4:3-4. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Korinto, Kapitulo 6, ang talata po ay 9-10. Ganito po ang sinasabi. O hindi ba ganinyo nalalaman na ang mga liko ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos? Huwag kayong padaya, kahit ang mga mapakiapid, ni ang mga mananamba sa Diyos-Diyosan, ni ang mga ngalunya, ni ang mga ng bababae, ni ang mga mapakiapid sa kapwa lalaki, ni ang mga magnanakaw, ni ang mga masasakim, ni ang mga manlalasing, ni ang mga mapagtungayaw, ni ang mga malulupig, ni ang ay hindi mamana ng kaharian ng Diyos. Santiago 4:3-4. Santiago 4:3-4. Santiago. Bulay-bulayin po natin, mga minamahal, ang banal na salita ng mahal na Panginoon. Santiago 4:3-4. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Santiago, Kapitulo 4, ang talata po ay 3-4. Kayo'y magsingi at hindi kayo nagsisitanggap, sapagkat nagsisingi kayo ng masama upang gugulin sa inyong mga kalayawan.
Kayong mga mangangalunya, ni hindi baga ninyo nalalaman na ang pakikipagkaibigan sa sanlibutan ay pakikipag-away sa Diyos? Sino ngang mag-ibig maging kaibigan ng sanlibutan ay nagiging kaaway ng Diyos. Amen. Amen. Praise the Lord. Pagpalain po ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Napakaliwanag po mga minamahal. Hindi po tayo nagre-rebuke. Pansinin niyo po mga minamahal yung binasa natin. Reminder mga minamahal. Reminding every one of us mga minamahal. Kaya nga po, hindi po makaila mga minamahal kung bakit tayo po mga minamahal ay nalilit sa banal na gawain na mahal na Panginoon. Kung bakit po napakabigat ng ating katawan, mga minamahal. Hindi tayo nakapagpupuri, hindi tayo nakapag-aayuno, mga minamahal. Maliwanag po ang sinabi ng banal na kasulatan. Sa unang talata, palang mga minamahal tayo pinagpala na wala na yung unang pag-ibig natin, yung mga gawa natin, mga minamahal. Hanggang sa ngayon, mga minamahal, inuuna pa natin mga minamahal. Hindi masama ang pag-aaral, hindi masama ang magninegosyo, trabaho, mga minamahal. Lahat na yan ay kaloob ng mahal na Panginoon. Ngunit nagpapaalala ang mahal na Panginoon sa ating pinag-aralan, mahal na Panginoon. Pakikipagkaibigan sa sanlibutan, isang pangangalunya, pagsamba sa Diyos-Diyusan, mga minamahal. Yung mga hawak nating gadget, mas higit ang panahon, oras, mga minamahal. Ginugugol natin sa mga gadget natin, mga minamahal. Yung mga bagay sa makasanlibutan, mga minamahal. Okay lang kung ginagamit natin sa spiritual, sa ating pagtatrabaho, mga minamahal, sa ating pag-aaral. Hindi po masama sa ating pamilya. Ngunit kung 24 hours na po tayo, wala na tayong tulog, naging dahilan kung bakit hindi na tayo nakapagpupuri, late na po tayo, mga minamahal. Kahit sa eskwelahan po, yan po yung problema nila, nagiging mainitin ng mga kabataan, mga minamahal. Elementary, pumapatay ng kanyang teacher, mga minamahal. Nababagot sila sa pag-aaral, mga minamahal. Bakit po napupuyat sila, mga minamahal? Gusto na nilang magmarinig ang salita na pinapangaral ng kanilang mga teacher, mga minamahal. Ano yung nasa puso? Isipang matapos na at mahawakan niya yung gadget niya, may pagpatuloy niya, kinaaliwan niya, nais niya, mga minamahal. Yan na po yun, mga minamahal. Mapanganib, mga minamahal. Kaya nga, ang banal na kasulatan na papaalala sa atin, ang langit at ang lupa ay lilipas na dapat ni isang salita. Ang kanyang utos ay mananatili, magpakailan-kailan pa man. Sabi ko nga po, mga minamahal, milyon po, mga minamahal ng mga Israelita, dahil sa katigasan ng ulo, ayon ang sumunod sa mahal na Panginoon. Mapag-upasala sila, mga minamahal, mapagtanim, mga minamahal, mapagtungayaw, mga minamahal. Walang nakarating. Ganon din sa panahon natin ngayon, mga minamahal. Mapalad po tayo, pagkatapos ng gawain po, pwede tayong pumunta ng mall. Chowking, Jollibee, kahit saan masasarap na pagkain, mga minamahal, ibinigay na ng mahal na Panginoon dahil pinagpala tayo, hinihiling lang ng mahal na Panginoon. Sundin ang kanyang utos, mahalin siya, mga minamahal, higit sa lahat. At huwag natuon ang ating mga puso at isipan sa materialism po tayo mga bagay na narito sa sanlibutan, sabagat lahat ng material sa bagay hindi nagmumula sa Diyos, kundi nagmumula sa sanlibutan, mga minamahal. Kaya nga po, mga minamahal, mag-ingat po tayo. Isa po ang dila. Ang dila ang pinakamasama sa lahat, mga minamahal. Huwag tayo magtungayaw, huwag nating pagwikaan, mga minamahal. Kung tayo po, mga minamahal, alam ko sa atin, wala namang lumalaban sa ating beloved ordained preacher, kahit kanino dito, kahit sino. Wala. Nararamdaman ko, wala. Nasasaktan lamang, mga minamahal, sa ipinapangaral, mga minamahal, sa hindi matanggap. Pupunta ng ibang gawain, mga minamahal, ay nang dumalo, mga minamahal. Hindi po, mga minamahal, yung ginagawa po natin, mga minamahal, ang kalaban po natin, mga minamahal, kahit sino sa atin gumagawa ng hindi maganda, lumalabas sa kanyang dila, mga minamahal. Imbis magdala ng kapayapaan, mga minamahal, mabuting bagay, mga minamahal, sa katitibay, ang dila, mga minamahal. Ang inuusig natin, hindi ang ating minamahal ang manggagawa, ating beloved elder, mga kapatiran, hindi ang mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, kung nagsasalita po tayo ng hindi maganda, mga minamahal, pwede tayong magsalita, mga minamahal. Kung nakikita natin, mga minamahal,
bilang isang tao, mga minamahal, ipanalangin po natin, magpanalanginan po tayo. Yun ang nararapat, mga minamahal. Hindi magtuligsaan. Pakibasa po, mga minamahal, ang Santiago 3 po, 6, 7, 8. Tignan niyo po ang dila, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Dito pa rin sa Santiago, ang kabanata po ay 3, at ang talata po ay 6 hanggang 11, ito pong sinasabi. At ang dilay isang apoy, ang sanlibutan ng kasama sa ating mga sangkap, ay dili iba't ang dila na nakakahawa sa buong katawan, at pinagningas ang gulong ng katalagahan, at ang dilay pinagniningas ng impyerno. Sapagkat ang bawat uri ng mga hayop at mga ibon na mga nagsisiusad at mga bagay sa dagat ay pinaaamo at napapaamo ng tao. Datapwat ang dila ay hindi napapaamo ng sinumang tao, isang masamang hindi nagpapahinga na puno ng lasong nakamamatay. Amen. Amen. Praise the Lord. Tignan niyo po, mga minamahal, ang dila. Di ba maliwanag po ang sinasabi ng banal na kasulatan? Ang iyong kaaway, ibigin mo, mga minamahal. O kung gusto mo maging sakdan sa harapan ng malapay, ibigin mo yung kapwa. Ang umuusig sa iyo, mga minamahal, curse not, but bless them. Pagpalain mo sila, mga minamahal, para mapuno tayo dito, mga minamahal. Pagpalain mo yung kapitbahay mo na umuusig sa iyo, mga minamahal, sabihin, mahal ka ng Diyos. Huwag tayo, mga minamahal, tayo nagkakagagatan, nagsisiraan, mga minamahal, kunting dahilan lang, mga minamahal, sumasama ang loob natin. Hindi ba natin nalaman ang buhay ng mga Kristiyano noon hanggang sa malapan, hanggang sa mga apostol, mga minamahal? Wala po yan sa kanila, mga minamahal, sapagkat mayroon na po silang espiritu na mahal na Panginoon. Nagbago po sila, may espiritu na sila na mahal na Panginoon. Bunga ng siyam na Espiritu Santo. Tayo po, mga minamahal, ay nananahan sa ating banal na Espiritu Santo, at ang siyam na bunga nito ay nananahan sa atin. Kung hindi po nananahan mga ilang bunga ng Espiritu Santo, umiyak ka sa malapayin, tumangis ka, mga minamahal. Sabihin mo, masama ang loob ko sa aking kapatid, huwag nawang mangyari, mahal na kapatid ko siya sa iyo, mahal na ikaw ang aming Diyos, at ang magulang namin sa mahal na Panginoon, itinuro sa amin na kami magmahalan, huwag magkagatan, mga minamahal. Kung naiinis ka, i-rebuke mo yan, sabihin mo, nasa akin ang espiritu ng pagkainis. Pagkagalit, alisin mo, mahal na sapagkat ikaw ay Diyos ng pag-ibig. Ikaw ang Diyos na papatatan, hindi ka nagtatangi ng tao. For God so loved the world, gives the only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish and have everlasting life. Paano tayo magiging ilaw, mga minamahal, sa sanlibutan ito, mga minamahal? Paano magdadala ng maraming kalwa ang ating pinakamamahal na Panginoon? Hindi ba ang sabi, ang karya na kakabahagi-bahagi ay mamawasak, ang tahanan na kabahagi-bahagi ay mga ngalat, mga minamahal. Matuwid ka, masama ka, nagsisi ka, patatawarin ka ng malapay, matuwid ka, humahatol ka. Huwag nawang mangyari, kundi maging kalakasan ng bawat isa sa atin. Magpanalanginan, mga minamahal. Hindi tayo mahina, mga minamahal. Malakas po tayo, mga minamahal. Nagkukulang-kulang tayo, mga minamahal, sa panalangin, sa pag-ayon, sa pagpuri, sa pagdalo. Labanan po natin ang ating sarili. Kailangan po natin mabuhay sa Espiritu, hindi sa laman, mga minamahal. Sa kapitbahay namin, kung ano yung pinaggagawa sa akin, iyak ko sa mahal na Panginoon. Sila na nga, sila na nga ang gumawa ng hindi maganda sa akin. Inaamin ko na kasalanan ko pa, mga minamahal, sapagkat ako'y nakapagwika sa kanila. Nagpaliwanag lang po, mga minamahal. Ngunit ang para sa akin, mga minamahal, dahil ako'y nakapagsalita, di ba ang sabi ng mahal na Panginoon, open your mouth to praise the Lord, mga minamahal. Yun po yung gagawin natin, mga minamahal. Ang Panginoon ay nagbibigay ng kalakasan sa kanyang bayan. Pagpapalain ng Panginoon ang kanyang bayan ng kapayapaan. May mga talata po ako, may yung oras natin. 2 talata na lang po, mga minamahal. Ang ibabahagi ko po sa inyo, mga minamahal, dapat po natin gawain. Hindi ko sinasabing matuwid kahit sino sa ating, mga minamahal. Ngunit yung pagpapakumbaba natin, mga tinatanggap natin salita na mahal na Panginoon, nagiging matuwid tayo sa mahal na Panginoon. Walang matuwid, mga minamahal.
Nung panahon hindi tayo nakakilala, tayo ngayon nakakilala tayo, mayroon tayong Espiritu ng mahal na Panginoon. Mapagkumbaba tayo, sumusunod tayo sa pinapangaral, ginagalang natin ang ngasiwa, nagpapagal ng ating mga kaligtasan sa ating minamahal, mga ating beloved Lord, nagagalangan po tayo, nagbabatian, nagmamahal, nagtutulungan, mga minahal, magkakapatid. Pag sinabi mong kapatid mo sa mahal na Panginoon yan, sana magbunga naman sa iyo yun. Nakikita mo naglalakad, walang pamasay, sobra-sobra yung pagpapala mo. Yung mga kapatiran natin, hindi na nakakadalo dahil sa kawalan, mga minamahal. Paano mo sasabing kapatid mo yun? Asan yung bunga ng siyam na Espiritu Santo sa iyo? Mga minamahal, asan yung pag-ibig? Nananahan ba sa ating banal na Espiritu, mga minamahal? Hindi mo ba tinatangis, mga minamahal, yung mga kapatid mo na hindi na nakakadalo, mga minamahal? Hindi mo wala sa puso't isipan natin, nawawala yung mga kapatiran natin dahil sa kahirapan, kawalaan, mga minamahal. Parang sila na lang po, mga minamahal, sa pakiramdam, nag-iisa sila. Mas lalo sa mga baguhan, hindi pa nahuhubog sa spiritual, mga minamahal. Hayaan po natin sila. Anong mangyayari sa buhay nila, mga minamahal? Walang mangyayari sa kanila, sa mga baguhan, sa mga bisita na dumadalo, hindi pa nahuhubog, mga minamahal, hindi pa alam ang salita na mahalapan. Kung pabayaan natin sila, mga minamahal, tayo masagana, mga minamahal, sa pagpapala, mga minamahal, tinitignan mo lang yung sarili, mga minamahal, di ba ang mga apostol, mga minamahal, lahat ng kanilang pag-aari, lahat ng kayaman, ng bahay at lupa nila, ay pinagbinta nila at binigay sa harapan na nangangasiwa ng kanilang kaligtasan at ginamit sa spiritual, mga minamahal. Medyo napapabang, last two verse po. Last two verse po dito sa awit 2:11, 1, 14, 15. Last two verse po, awit 2:11 po. 2:11, awit 1, 14, 15. Dito po sa awit ni Haring David, ang kabanata po ay 2 at ang talata po ay 11. Kayo'y mga lingkod sa Panginoon na may takot at mga gagalak na may panginginig. Amen. 1, 14, 15. Ang Ebanghelyo ng San Juan, ang kabanata po ay 14 at ang talata po ay 15. Ito pong sinasabi, kung ako'y inyong iniibig, ay tuparin ninyo ang aking mga utos. Amen. Yan po yung buod ng pinag-aralan natin, mga minamahal. Paglingkuran natin ang mahal na Panginoon na may kagalakan, takot at panginginig at sundin natin ang kanyang utos. Yan po ang kabuuan ng ating pinag-aralan, mga minamahal. Ilan tayo mga Pilipino, mga minamahal? 110,000 o mahigit 111 million, mga minamahal? 111 million. Sa atin, mga minamahal na kinahabagan ng mahal na Panginoon, mayroon kaya tayong 10% sa 11 million, mga minamahal. Mayroon kayong 10 million, mga minamahal na aktibo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. 10% ng 100 million. Asan yung 900,000, mga minamahal? 1 million, mga minamahal na hindi pa nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mangyayari lang po ang salita ng mahal na Panginoon, kung mataas ang aking pangalan sa lupa, lab din ng tao, sa akin din ay lalapit ko. Kalugdan tayo ng mahal na Panginoon. Purihin po ang ating mahal na Panginoon. At tinatawagan ko na po mga minamahal ang ating kapatid para po sa prayer of the sick po, mga minamahal. Amen. Beloved Brother Alvin, person po. Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Ginawa mong lahat, pag-ibig mo ay tapat at wagas. O Diyos, walang papantay sa kabutihan mo. Ang ngalan mo'y itataas sa buhay ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin.
sa lahat ng oras, nandiyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nandiyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko, aming Ama. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, higit ng aming tinig, isisingaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, digig ng aming tinig, isisingaw sa buong mundo. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko, aming Ama. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sa kabila ng ating mga pagkukulang, tayo nakakagawa na hindi kaaya-aya kalugod-lugod sa kanyang banal na harapan. Patuloy pa rin tayo kinakalingan, nililingap ng ating dakilang Diyos. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Ang kanyang habag laging sumasagana sa atin, mga minamahal. Kailanman, mga minamahal, tapat ang ating Diyos sa kanyang mga pangako. Tayo hindi niya pinabayaan, tayo hindi niya iniwanan, patuloy na sinasamahan, mga minamahal. Patuloy ibinubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya sa lahat ng panahon, mga minamahal. Hallelujah! Ang Diyos hindi nagbabago. Siya noon, ngayon, magpakailanman. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko, aming Ama. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Maraming pong salamat, Malapinoon,
sa lahat ng kabutihan mo sa bawat sa amin. Sa iyong biyaya, laging sumasagana sa aming buhay, Malapinoon. Sa iyong katapatan, bawat umaga ito'y laging bago, Malapinoon. Marami pong salamat sa lahat, Malapinoon. Kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang pagkakasala. Saan man kami nasumpungan, Malapinoon. Mahabag ka sa bawat sa amin, lalo na po siyang abang lingkod. Kami yung patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Malapinoon, patuloy mo po kaming panghawakan hanggang simuling pagbabalik. Dagdagan mo po aming pananampalataya. Dagdagan mo po aming pagtitiis, Malapinoon. Tulungan mo po kami na aming masunod ang iyong banal na kalooban. Saganang amin, hindi po namin kaya, Malapinoon. Patuloy mo po kaming lingapin, Malapinoon. Palakasin mo po kami. I-revive mo po ang bawat isa sa amin, Malapinoon. Alisin mo po ang mga panlalamig, mga panlulupaypay sa bawat isa sa amin. Hallelujah. Sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly beloved Norba Evangelist Pastor Wallace Radalmeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating pong ipatong mga minamahal, ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte ng may karamdaman. Palayasin po natin ito sa pangalan ni Jesus. Banggitin po natin isa-isa mga minamahal. Mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, mga cancer, leukemia, diabetes, kidney trouble, liver cancer, mga panlalamig, panlulupaypay, panghihina, mga pag-aalinlangan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you so much, Dear Jesus. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Atin po munang palakpakan ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Tayo po'y tatalon, mga minamahal. 3 times, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At sa ating pong mga minamahal mga bisita, ating pong mga minamahal beloved viewers, ating pong Facebook live streaming, YouTube channel, amen. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ating pinakamamahal na Panginoon, siya po ang nag-iisang Diyos, nagkatawang tao. Amen. Iniwanan ang kanyang pagka-Diyos, mga minamahal. Amen. Kanyang ibinigay ang kanyang buhay, nagpapako sa krus upang ikaw, ako, tayong lahat mga ligtas. Ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga pagkukulang pagkakasama, nagsimula ng tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal. Amen? Na ito hindi na po natin muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa banal na kasulatan, amen, sa gawa, amen, sa talata po, mga minamahal, ay 2:38, amen, na tayo po yung mga bautismo, mga minamahal, amen, sa pangalan na ating pong pinakamamahal na Panginoon sa tubig, sa ikapagpapatawad ng ating mga kasalanan at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo, mga minamahal, amen. Kaloob ng Espiritu Santo, kapangyarihan, maging tunay na anak ng Diyos. Sapagkat, mga minamahal, amen, hindi lahat, amen, hindi po lahat ay anak ng Diyos, mga minamahal. Bagamat tayo po ginawa, nilikha ng ating dakilang Diyos, subalit hindi lahat ay binigyan ng kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos. Kundi yaon lamang tumanggap at magpabautismo sa pangalan na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Napakalaga po ng bautismo. Sa ating mga minamahal mga bisita, huwag po tayong uuwi hanggat hindi pa po tayo nagpabautismo sa tubig sa pangalan na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ang ika-4 po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ating pong pinakamamahal na Panginoon na po ang magsasagawa sa bagay na ito. Kung ating pong nasubaybayan, ating mga minamahal, mga awit kanina, Beloved Jesus Finest Generation Choir, sa kaligitnaan ng kanilang pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, ang iba'y umiiyak, mga minamahal. Amen? Hindi sa kalungkutan, kundi sa kagalakan. Ang iba po'y nanginginig na parang kinoryente ng libu-libong bultahe, mga minamahal. At ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika, yan po ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po ay ating pong makakamtan, amen, mararanasan kung tayo po ay patuloy na maglilingkod
sa ating dakilang Diyos ng may katapatan hanggang sa kanyang muling pagbabalik. Amen. At bilang pagsuko po, mga minamahal, ating pong itaas ang ating dalawang kamay, ipikit po ang mga mata. Amen. At sumunod po kayo sa miksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan, magsimula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen and amen. Kami na pong manalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Paiso Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, narito po ang mga kaluluwa na yung pinagpala malapit noon, binigyan ng pagkakataon makalapit sa iyo. Iligtas mo po sila sa ng kalimamahal sa buhay. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano. Hallelujah sa gawa, salita at katotohanan. Panghawakan mo po sila hanggang sumuling pagbabalik. Sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At ating pong pinagkakaloob, mga pinamahal, ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez, para po sa ating pong mga announcement. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved Brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinamataas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. At ako bumabati po, hallelujah, ng dobleng paggalang at pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. At ako bumabati, at lagi po natin inaalala ang turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po bumabati sa kanilang beloved children sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved Ordained Preacher Kubo Boynier at ganoon din sa kanilang mahal na anak kay Ari Bansier, sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon maging sa ating mga minamahal na kapatiran. Hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat at tayo po dadako minamahal sa mahalagang announcement. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At tunay po minamahal na talagang wag po natin talagang kalimutan. Hallelujah. Ang laging pinagbibili ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon na lagi tayo minamahal dumalo sa banal na gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Dumalo 3 times a week para makasiguro sa kaligtasan, minamahal. Nalalapit na talaga ang panahon, minamahal. Talagang anytime, minamahal, magbabalik ng ating dakilang Diyos. Laging pinapaalala, lahat ng grabing pangangaral, minamahal, just to remind us. Lagi tayong pinaalalahanan, minamahal, upang talagang wag malihis, wag lumayo sa turot aral, minamahal. Hallelujah. Talagang laging dumalo sa banal na gawain ng pinakamamahal na Panginoon upang makasiguro ng kaligtasan, minamahal. At ganoon din, minamahal, sa mga bagay na minamahal, kaakibat din niya minamahal, tayo humayo minamahal. Huwag natin kalimutan humayo. Paalalahanan yung ating mga minamahal na kapatid na hindi natin nakakapiling na ngayon upang atin muli silang makasama. Minamahal, malungkot sa kaharian ng Diyos minamahal kung tayo kukunti lang minamahal, mas masaya, mas masaya pag mas marami minamahal. Hallelujah. Lalo na yan ang purpose po ng ating pinakamamahal na Panginoon kung ba't tayo minamahal naligtas na at hindi pa tayo kinukuha dahil sa mga marami pang mga tupa ng Diyos na nasa labas, minamahal. Kaya talagang humayo ng humayo, minamahal. Hallelujah. Talagang wag ipagkait yung ating oras, minamahal, kapag tayo na lalo na sa ating mga katabi. At reminder din to, minamahal. Tandaan natin, kapag may pagkakataon tayo na sabihin ang kabutihan ng dakilang Diyos at yung katabi mo, minamahal, at yan ay nabawian ng buhay, sisingilin ng ating pinakamamahal na Panginoon ang dugo sa atin niya, minamahal. Kaya, minamahal, paalala, talagang pag may makatabi ka at may pagkakataon ka, minamahal, sabihin mo ang kabutihan ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At sa ating mga minamahal na kababayan, hallelujah, sa mangkunuhukaning dako,
sa buong mundo, minamahal, hallelujah, talagang lumapit na po sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon ng Jesus Miracle Crusade. Talagang ang kaligtasan, hindi pinangakong bukas, ngayon, talagang lumapit na po, minamahal. Magpabautismo upang ma-experience nyo ang mga bagay na ito at lalo't higit, ma-experience natin ang kaligtasan pinangako sa atin ng dakilang Diyos. Malapit na ang pagbabalik ng pinakamamahal na Panginoon. Huwag nang nating antay ng kakilakilabot na bagay, minamahal. Talagang magising na tayo, minamahal. Wala tayong ibang mapupuntahan kundi sa piling lang ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang wag na tayong magmatigas, minamahal. Tayo lumapit na po sa ating dakilang Diyos upang talagang hindi tayo makompromiso, minamahal. Kaya sa ating mga minamahal na kababayan na malapit po dito sa dako ng Pangasinan sa may San Carlos, minamahal, talagang kayo po'y dumalo na po, minamahal, dito sa may 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Dahil dito po, minamahal, nagdadaos din po ng 3 beses sa loob ng isang linggo dito, minamahal, ang ating general worship every Sunday po, minamahal, alas 9 hanggang alas 3 ng hapon, minamahal. Yan po ang ating general worship every Sunday. At tayo din po nagdadaos ng midweek service tuwing Miyerkules, minamahal, alauna ng hapon hanggang alas 5:30 ng hapon, nakagaya po nito, minamahal. Tayo po nagdadaos niya ng ating midweek service tuwing Miyerkules, minamahal. At tayo po nagdadaos din, minamahal, ng ating overnight prayer every Friday, minamahal, alas 9 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga ng Sabado. Yan po ay ating pag-overnight, magdamagang pagpupuri sa ating dakilang Diyos. At lagi rin talagang pinagbibili ng manugat, dumalo. Dahil kinakailangan talaga mag-ipon ng kapangyarihan, lalo na sa mundong magulong ito, minamahal, kailangan natin talaga ng kapangyarihan na panlaban, minamahal. Sabi ng man of God, ang katumbas niyan ay 3 days fasting sa kapangyarihan, minamahal. Kaya talagang magsumikap, dumalo, minamahal. Talagang dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Diyan tayo talaga linisin at ihahanda tayo talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord. At maging sa ating mga minamahal na beloved sisters na nais may agam-agam, may mga problema, minamahal, at nais malinawan, pwede po lumapit sa ating beloved sisters information. At ganoon din sa ating mga beloved brothers, pwede po lumapit dito po sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at handa po nila kayong paglingkuran. Amen, praise the Lord. Wag din natin kalilimutan, minamahal, idaan nyo ating 10 piso, 5 piso dyan sa ating sisters information. Hallelujah. Dahil talagang suportahan patuloy talaga ang radio at TV program. Dahil maraming naliligtas po dyan na talagang lubos na pinagpapalaya na ating dakilang Diyos. Marami sa ating minamahal. Actually kahit dito minamahal, ilan ang sa ating mga minamahal na kapatid ang naligtas po dito, minamahal, dahil sa radio at TV program, minamahal. Kaya atin talagang patuloy na suportahan niya, minamahal. At lagi tayong manood ng ating TV program sa PTV 8, minamahal. Tayo po nagdadaos niyan every Saturday. Alas 10:30 ng gabi hanggang alas 12 ng hating gabi sa PTV 8, minamahal. Every Saturday po yan. Alas 10:30 ng gabi hanggang alas 12 ng hating gabi. Tayo po manood, mag-ipanood sa ating mga anak upang talagang laging mabulay-bulay, laging masariwa lagi ang turot aral ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Upang lagi natin ma-realize na talagang grabe tayong lubos sa pinagpala, maging ang ating mga anak. At talagang manood, minamahal, ng ating TV program. At ganoon din, minamahal, hallelujah. At meron pong lay hands, minamahal, right after ng closing prayer. At ate, kung meron pong ibang announcement, palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Tayo po ay minamahal ay tumayo na at magpasalamat po sa ating dakilang Diyos sa tagumpay ng buong maghapon na ating pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Ang kapurihan pagpapasalamat tayo sa pinakamamahal ng Jesus po lamang. At tayo po ay magpasalamat na po.